bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Batan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Hallelujah! Batan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Ating
palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalakan, lalo na sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At minsan pumuli, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na muli it's another privilege once again for us na muli tayo ay muling tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa gabing ito, mga minamahal. Tunay ng ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti po sa buhay ng bawat isa. Amen. Praise the Lord. At welcome po muli ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos na muli na ang bawat isa ay nandito, mga minamahal, na talagang ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na pisanin mo ang aking mga banal sa akin, yaong kikipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain. Amen. Praise the Lord. At sa ating pagtitipon, pagsama-sama sa gabing ito, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay mayroong hain sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po yung hain na nabanggit dito, mga minamahal, na ating hain sa gabing ito sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Ano yung hain na tinatawag po dito, mga minamahal, na ang sabi na ang ating hain ng bawat isa, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay magsipanalangin, mga minamahal, sa Espiritu at sa lahat ng panalangin at daing sa buong panahon, mga minamahal, na sa buong panahon na ang sabi na ang bawat isa na tayong lahat ay mangagpuyat at sa ating pagpupuyat, mga minamahal, talagang nandyan ang ating katiyagaan, ang ating daing, mga minamahal, na ito ay patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Na bakit kinakailangan tayo, mga minamahal, na magpuyat, mga minamahal, sa pananalangin, mga minamahal? Dahil tayo, mga minamahal, ay nasa huling araw na, mga minamahal. Kaya talagang pinipilit natin na tayo ay magpuyat, mag-overnight, mga minamahal, dahil ang sabi nga sabi ng 1 Peter chapter 4 verse 7, ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na kayo nga'y magpakaihinahon at magpuyat sa pananalangin. Amen. Yan ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo, bawat isa, ay talagang nagtiyatyaga tayo, mga minamahal, na talagang nandito dahil ito ang salita, ito ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, buong beloved Almeida children, at sa mga turo at aral na hindi natin makalimutan, turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga live webcast viewers throughout the world. Purihin ang ating pinakamamahal na
Panginoong Isus at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Dear at sa inyong lahat, mga ginigiliw ng mga minamahal. Welcome po kayo mga minamahal sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo mga minamahal na talagang ating patuloy na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang ating dakilang Diyos mga minamahal ay talagang hindi tumitigil ang mga biyaya at pagpapala sa ating mga buhay. Talagang ang ating dakilang Diyos talagang andyan lagi ang kanyang ipinagkakaloob, ang kagalingan sa bawat isa sa atin mga minamahal. Kaya't sa ating buhay na talagang patuloy at patuloy din ang ating pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabanggit po ang ating mga pangalan. Tayo mga minamahal ay maghanda na po at dumako na po dito sa harapan mga minamahal upang yung ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos ay tuloy-tuloy po mga minamahal. Amen. Dahil ayon sa salita ng ating dakilang Diyos na sa lahat ng bagay ay may kaayusan. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod mga minamahal. Ito po ay sunod-sunod na po mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Presi Benitez, beloved Brother Edward or beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Elisa Mondacruz, beloved Brother Edward Padua, beloved Sister Irene Serban, beloved Brother Jose Padua, beloved Sister Mary Ana Arcelia, beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Sister Junelina Milan, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Sister Hannah Villarus, beloved Brother Arman Rondelios, beloved Sister Ashley de los Santos, beloved Brother John Aquino, beloved Brother P.D. Castillo, and beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Sila labang minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa ating dakilang Diyos at muli talagang mapakinggan natin ang mga kagilagilalas, ang mga ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Presi Benitez at sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri
pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Doble Lord. paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, pinangangasiwaan po na ating beloved Brother Buboy Ngir, ganun din po sa kanyang mahal na anak, Ate Vines, at ganun din po sa mga beloved elders na kasama po natin ngayon, sa inyo pong lahat. Ginigiliw ko mga kapatiran, isang magandang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Adyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Diyan po na 2001 po, marami na pong nagsishare sa akin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po aking binabaliwala lamang po dahil nga po nung araw po kung sasang kongregasyon po kami napupunta. Andyan din po, ako rin po ay nanggaling po sa dambuhalang relihon, andyan po na talagang ang aking karamdaman wala pong kagalingan kung saan po ako nagpupunta ng mga kongregasyon. Subalit andyan po wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Andyan po na nang ako po makapag-asawa dito po sa Dako ng San Carlos, andyan na naman po isang kapatiran na naman po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ito po binabaliwala ko na naman po dahil andyan po na meron po akong dinadaluhan sa ibang kongregasyon na talaga pong matagal na panahon kami po ay naglingkod doon, subalit wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Andyan po isang araw po talagang isang kapatiran na naman po, andyan na walang sawa pong magbahagi po ng kabutihan na ating pinakamana po. Talaga pong hindi na po siya kumakain at nahihirapan na rin po siyang tumayo. At andyan po inaalalayan na lang po, pati ang pag-inom ng tubig, nahihirapan na rin po siya. Kung tutuusin po talaga pong andyan po kamatayan na lang po ang kanyang inihintay. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa paglihans lang po at sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, aking beloved nanay na nangihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Andyan po ang aking beloved nanay na ang sabi niya po na pag siya po'y nakarecover, talaga pong hahanapin po namin ang gawain ito. Araw po ng Wednesday, kami po nagpunta dito. Andiyan po nang matapos po ang banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po talagang lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po nung kami po'y nakauwi na ng bahay, ang dating hindi kumakain, andyan po naghanap na rin po ng pagkain. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Bagamat andyan po na pinagpahinga na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakapaglingkod pa rin po siya ng mahigit 2 taon. Kaya ako po'y nagpapasalamat. Sa karamdaman niya po, kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po din na ako rin po ay may karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Ito po'y kung saan saang espesyalista din po ako nagpupunta. Subalit, wala pong kagalingan po ang aking karamdaman at paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking nararamdamang talaga pong napakahirap ng may sakit na asma. Talagang hinahabol-habol mo po ang paghinga. Noon po, nung wala pa po ako sa gawaing ito, talaga pong labas-pasok din po ako sa ospital. Talaga pong matataas na milligram po ang aking tinitake, nebulizer. Andyan po, bumili na po ako ng nebulizer para kung ako po'y atakihin ng aking asma, andyan po na kagad kong itong magamit. Subalit, hindi rin po sapat yung nebulizer na yon. Subalit, kabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
sa banal na gawain. Andyan po na tumanggap lang po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus the Lord. sa kanyang Hallelujah. kahabagan at patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po natamo ko po ang lubusang kagalingan ng aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang pananakit ng aking tiyan na taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan din po na matataas na miligram po ang binibigay ng doktor sa akin. Halos hindi na rin po ako makatulog. Andyan po na sabi po ng doktor na ito na talagang ako daw po ay kailangang magpa-ultrasound dahil nga po at baka kung anong merong sakit ang aking physical na katawan, subalit andyan po bilang tao natakot po ako dahil iisip-isipin ko na naman po ang aking karamdamang yan. Subalit andyan po, nagtiwala ako sa mahal na Panginoong Hesus na sa patuloy kong pagdalo, andyan po na sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain, ang aking karamdaman din pong pananakit ng tiyan, andyan din po na unti-unti pong pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Andyan po Hallelujah. ang kanyang kahabagan at patuloy niya po akong pinag-iingatan. Andyan po na ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan, sa kalugusugan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po matatapos na naman po itong buong taon na ito, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po na patuloy niya kaming sinasamahan sa bawat oras at minuto. Andyan din po na nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Nakaranas din po ako ng pamamaga ng aking paa. Diyan po na sa patuloy lang po na pagdalo po sa banal na gawain at pagsusumamo at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung pamamaga na po ng aking paa na hindi ko po mailakad. Andyan din po, unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Amen. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na naranasan ko din po na 2 days na nagkasakit po ng yung pagbabawas po at yung pasintabi po sa mga kumakain yung pagbabawas na 2 araw at pagsusuka, sabay po yan. Subalit ako po'y nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus, nagsumamo na ako'y patawarin niya at humingi ng kapatawaran at patuloy na humingi ng kanyang kahabagan. Andyan po na every Sunday po, andyan po ang aking pag-ayuno ng 2 meals. Andyan po tinugon ng mahal na Panginoong Hesus ang aking kagalingan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga kagalingan po ng aking mga karamdaman. Andyan din po na ako po may karamdaman na pananakit ng likod. Andyan din po yung pilay nung araw po kung saan nagpapahilot din po ako. Subalit ngayon po hindi na po, kaya ako po nagpupulit ng papasalamat sa patuloy lang po na panalangin at pag-aayuno ng kahit na po 2 meals. Andyan din po, dinidinig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat pong yan. Kaya ako nagpupurit ng papasalamat diyan po sa pagpuprovide ng aming pangangailangan, higit sa sapat ang kanyang pinagkakaloob. Bagamat andyan po, kami po'y walang trabaho ng aking beloved husband, andyan po patuloy niya kami pong pinagpaprovide at patuloy na nakakadalo po sa banal na gawain. Andyan din po na ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala. Andyan po na ang aking mga beloved na anak, andyan din po na tuloy na talaga pong pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat na yung aking beloved bunso na si Jemima, andyan po na hindi po namin inaasahan yan na makakapasok sa trabaho. Subalit sa kanya din pong pagbibigay at pagtatapat. Yung nung natapos po ang kanyang OJT, andyan po na
tinawagan po siya at siya po ay nakapag-trabaho po sa dako na Maynila. Andyan po ako nagpapasalamat sa, nung siya po yung nag-aaral noon, talaga hindi ko po sukat akalain na sa kanya pag-aaral talaga po yung binibigyan ko siya ng sa kanyang college days po talagang maraming projects na kailangan, mga kailangan niya. Idadagdagan ko yung pera niya para sa mga pangangailangan niya. Subalit hindi ko po inaasahan siya din po pala ay nagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Hindi niya man po sinasabi sa akin minsan, nagtataka ako bakit sa kanyang pag-uwi sa bahay talaga pong naghahanap po siya ng pagkain. Ang sabi ko, bakit? Sabi ko, binibigyan naman kita ng malaking halaga para hindi ka rin magutom. Subalit, andyan po, isang araw po sa kanyang pagtatapat po, hindi niya po sinabi sa akin. Subalit yung cellphone niya, nung nakita ko po doon sa tabi ng lamesa, nakita ko, nagkukompute siya. Sabi ko, anong kinukompute mo? Hindi niya rin sinabi. Subalit ng aking nalaman din po at pinagtapat niya dito sa banal na gawain. Kaya pala sabi ko, dahil nga po sa kanyang pagtatapat, hinigitan niya po ang 20% sa giving. Kaya andyan po ako nagpupurit, nagpapasalamat. Binigyan din po siya ng magandang trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Praise the Andyan Lord. din po Amen. na, bagamat hindi ko rin siya inaasahan dahil nga po na marami siyang gastusin sa dako na Maynila, nagre-renta po siya sa kanyang pagkain din po. At nagpupurit, nagpapasalamat talaga pong patuloy na iniingatan ng ating pinakamamahala Panginoong Diyos. Sinasamahan po siya kahit na siya po ay mag-isa doon sa dako na Maynila. Subalit bilang ina din po, minsan natatakot ako dahil nga po na sa dako na Maynila talaga napakahirap po ng buhay dyan dahil dyan din po ako nanggaling sa dako na Maynila. At alam ko din po yung buhay ng Maynila. Subalit sa patuloy na pagdalo po, dumadalo din po siya sa dako na Amoranto. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat na patuloy niya pong isinasapuso ang ating banal na gawain. Talaga pong siya ay dumadalo. Minsan wala daw po sa Amoranto, nagpupunta siya sa Barte, kung saan po siya dumadalo. Kaya ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Talaga pong hindi po siya lumalayo sa ating banal na gawain. At nagpapasalamat din po ako sa lahat-lahat po ng kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa aking buong sambahayan, sa aking mga anak, nasa dako ng ibang bansa. Andyan po patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin pong sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Presi Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang tunay na hindi natin matarog, mga minamahal, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang kahanga-hanga at kagilagilalas ang gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ating napakinggan, mga minamahal, na halos lahat tayo mga minamahal, iisa yung ating pinanggalingan na sa patutuo ng ating beloved kapatid na talagang binabaliwala ang gawain na itong mga minamahal na talagang ayaw natin na dumalo sa gawain na ito na although andyan na tayo ay binabahaginan na ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ngunit ang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na yung inaayawan natin, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos ay gagawa ng paraan, mga minamahal, na ang gagawing paraan ng ating dakilang Diyos ay ilalagay ka doon sa sitwasyon na talagang ayaw natin. Amen.
ilalagay tayo doon sa sitwasyon na talagang walang-wala na, wala ka nang magagawa, wala na tayong magagawa, ilalagay tayo ng ating dakilang Diyos doon sa sitwasyon na talagang lalapit at lalapit tayo sa ating dakilang Diyos. Amen. At yun nga mga minamahal, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ginamit ang karamdaman ng aking beloved mother, mga minamahal, at yung inaayawan na gawain na talagang ayaw dumalo mga minamahal, ay dito pala makikita, dito matatagpuan yung kagalingan. Imagine lahat ng mga manggagamo, espesyalista ay napuntahan, ngunit yun pala mga minamahal, dito lang pala matatagpuan ang kagalingan sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang ating dakilang Diyos ay mahabagin kung ating maalala yung 10 kitungin mga minamahal na iba-iba sila ng lahi, ngunit iisa yung kanilang pangangailangan, iisa yung kanilang karamdaman. Ngunit nung time na sila mga minamahal ay yung karamdaman nila nakitong nung sila ay nagkaisa na tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang sigaw nila, "Hesus, mahabag ka sa amin." Amen. At ganun din sa bawat isa sa atin na yun pala mga minamahal, na pag tayo ay talagang nagkakaisa, na talagang tatawag sa ating dakilang Diyos, kanyang papakinggan at pagagalingin ang ating mga karamdaman. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayong lahat, bawat isa ay nandito, at talagang yun pala ay pag tayo ay talagang patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang ibubuhos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang biyaya at pagpapala. Kaya sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, "Praise the Lord!" Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa inyong pong lahat ng minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amin mahal, muli ko na ang pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga mahal. Na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, diyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Pagka ganitong mga weekend mo, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal,
insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal. Andiyan, minamahal, sa aking pong paghatid at pagsundo sa banal gawain, minamahal, nung kami po ay sumundo sa banal gawain, minamahal. Andiyan na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyang tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun, minamahal. Napaghintog ko po dyan sa ating driveway po, minamahal. Na yung pong isang lalaking sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, buwan po ng December din po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung pag-iingat sa kanilang physical na pangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat, minamahal, andyan yung napakainit minsan, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalupo na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay napakabuti, mga minamahal. Dahil ang sabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng awit, Kapitulo 91 ng talatay 11, ang sabi po dito, mga minamahal, for He shall give His angels charge over thee, to keep thee in all thy ways, sapagkat siya ay magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Amen. Ito, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos na sa bawat lakad natin, mga minamahal, bawat puntahan natin, mga minamahal, kung tayo ay nasa Panginoon, mga minamahal, andyan ang kanyang mga anghel na talagang mag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Imagine, mga minamahal, na talagang andyan na talagang sinundan ang ating beloved kapatid, ngunit siya ay talagang pinag-ingatan. Nakita lamang yung billboard, yung tarpaulin ng ating banal na gawain. Nakita lang yung Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay yung kanilang masamang balak ay hindi na nila ito itinuloy. Kaya nandyan, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating beloved kapatid na talagang siya ay pinag-ingatan, mga minamahal, sa ligaw na bala. Amen. Lalo na naman ngayon, mga minamahal, December, talagang andyan na naman yung mga ligaw na bala. Kaya napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay talagang manatili sa
ating pananampalataya, talagang tayo ay manatili magpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos upang andyan lagi ang kanyang patuloy na pag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz at sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumapati po ng magandang hating gabi na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasewa po nating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nira, at sa kanila pong beloved daughter, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Welder Estrada Almeida, at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil isa din po kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus upang amin po siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung kami po ay naka-encounter ng aksidente ng aking pamilya, tunay po na kami po iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na iningatan din po niya ang tao na naka-aksidente sa amin mga minamahal para wala pong problema mga minamahal. Bagamat nakaranas po siya ng grabing pananakit ng kanyang paa mga minamahal, tunay po na dumalangin po kami sa ating pinakamamahal na Jesus na pagalingin po siya sa kanyang nararamdaman na sakit sa kanyang katawan mga minamahal dahil nakasingle po siya, naka-tricycle po kami kaya nasaktan po siya talaga mga minamahal. Subalit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi po siya nabalian mga minamahal, kahit ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kung may mga sakuna po mga minamahal, tunay po na tayo po ay pinag-iingatan natin pinakamamahal na Jesus dahil tayo din po mga minamahal ay nakaka-encounter po ng mga lindol mga minamahal. Andyan din po yung bagyo mga minamahal. Tunay po may mga baha din po mga minamahal, ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang dakilang pag-iingat sa atin sa mga sakuna mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed, nababali po ako mga minamahal, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Jesus. Ako din po ay kanyang kinahabagan na papakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po mga minamahal sa radyo mga minamahal ay napakinggan ko na po ang mga kapatiran na nagpapatotoo mga minamahal. Tunay po na sila po ay pinapagaling na ating pinakamamahal na Jesus at tunay po mga minamahal, nilulutas po na ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang problema at suliranin. Tunay po na sa radyo po mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay nagpabotismo dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamahal na Jesus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking Praise the karamdaman Lord, na hallelujah. chronic depression. Tunay po na totoo po talagang ating pinakamamahal na Jesus dahil ako din po ay tulad
nyo din po mga minamahal, wala din po kung ininom na gamot sa kanyang kahabagan mga minamahal ay agad itong pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Sa tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung kami kinabagan ng ating pinakamamalapesos, kami po ay nagpatuloy sa pagdalo sa banal na gawain nating pinakamamalapesos dahil sa banal na gawain nating pinakamamalapesos, tunay po na dito ko po nadama ang tunay na kagalakan mga minamahal at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kagalingan po ng sakit namin na aking buong sambayan at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinakakalob po ng ating pinakamamalapesos sa akin pong beloved husband at anak bilang isang mekaniko at pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinakakalob po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil sa panonood po ng banal na gawain ng ating pinakamamalapesos sa cellphone mga minamahal sa YouTube. Tunay po na kapag napapakinggan ko po ang mga beloved ordained preacher din po sa YouTube mga minamahal, tunay po na pag may karamdaman po ang mga kapatiran mga minamahal, tunay po na kapag grabe po sila mga minamahal, sabi po nila sa kanilang beloved family, wag mo akong dadalhin sa doktor or wag mo akong ipapakonfine dahil kung kalooban pa ng malapesos na ako'y kanyang bubuhayin, ako pa ay maglilingkod sa ating pinakamamalapesos. Ang sabi po ng nagpapatuto ng beloved brethren na ipinapatuto po ng ating beloved ordained preacher sa may cellphone mga minamahal na aking napapanood mga minamahal. Ngunit kung kukunin na ako ng malapenon, tunay po na ako'y magpapahinga na sa piling na ating pinakamamalapesos. Tunay po na ang mga beloved brethren, mga minamahal, ay tunay po na sinisigurado po nilang kaligtasan, mga minamahal. Wala pong doktor, walang gamot. Ganon po sila nagsisigurado, mga minamahal, sa kanilang kaligtasan upang makatungo po sila sa ating pinakamamalapesos. Kahit labis ko pong pinapasalamatan ang mga patotoo po na aking napapakinggan, napapanood, mga minamahal, sa banal na gawain na ating pinakamamalapesos sa pamamagitan po ng cellphone sa YouTube, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil ako din po ay kanyang tinuruan na magsuot ng may kabanalan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kanya pong dakilang pag-ingat sa ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang beloved family, sa buong iglesia ng Diyos, at pinapasalamatan ko din po ang pag-ingat natin pinakamamalapesos sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Bunda Cruz at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang mapalad ang bawat isa mga minamahal. Mapalad tayo dahil mayroon tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal na siya ang magbibigay, magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. Imagine mga minamahal ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na talagang matindi na karamdaman po yun mga minamahal, yung chronic depression na yan mga minamahal na talagang maraming pinuntahan na manggagamot, lahat ay pinuntahan at talagang gusto na gumaling, ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang laging mayroong paraan mga minamahal. Ang ating beloved kapatid mga minamahal, kanyang napakinggan ang pangangaral ng ating beloved pastor sa radio program mga minamahal at doon mga minamahal na talagang pinakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan mga minamahal.
na talagang sa lahat ng mga karamdaman, mga minamahal, wala na tayong ibang mapupuntahan, wala tayong ibang matatakbuhan, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, na lahat ng bawat isa mga minamahal, na tayo ay nakinabang lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa aklat ng unang Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 20, na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen! At yan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, at ating nasaksihan ang kanyang talagang dakilang kapangyarihan. Kaya tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na pong muli sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Edward Padua, at sundan po siya ng ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang at nabati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, ganoon din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida, ganoon din sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga baguhan datihan, sa ating masugid na kasabay-bay sa ating FB Live Because mga minamahal, ako po'y nagpapabot na po ng magandang hating gabi na po mga minamahal sa inyong lahat mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, inyo po mga minamahal, nang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal, tunay na ang iyong abang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal, na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko na yung karamdaman niya. Tunay nga po mga minamahal na marami po yung gamot na kinatake, ngunit pansamantala lamang ang kagalingan, ngunit nandiyan po may minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal po Jesus, dahil ginamit po yung aking beloved Tito Salaman mga minamahal, na siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal, na tunay nga po minamahal na siya po yung nag-share po mga minamahal. Tunay nga po kami po yung dumalo sa mga minamahal sa pusada kung linggayin mga minamahal. Tunay nga po minamahal na kami po yung nagpuri. Nandiyan po minamahal na tunay nga po minamahal nakinig ng mga salita ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po yung minamahal pagkatapos po ng gawain mga minamahal, na yan po minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na ako po yung nagpabautismo sa tubig. Nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig mga minamahal, tunay nga po minamahal yung karamdamang asma. Yan po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan din po minamahal na tunay nga po minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, pagtatapat, tunay nga po minamahal na yung trabaho po mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap, hindi po ako nag-apply mga minamahal. Yan po minamahal yung trabaho po minamahal. Yan po'y lumapit sa akin yan. Tunay nga po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal po Jesus, dahil yung aking sahod mga minamahal na nag-umpisa po sa maliit mga minamahal hanggang sa patuloy na pagkatapat mga minamahal, yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Hindi ba may namahal na ako din po yung nagkaroon ng matinding trangkaso mga minamahal, na halos umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal. Tunay nga po minamahal na halos di ko po maigalaw yung aking katawan. Ngunit pinapangaral po sa gawain ito mga minamahal, yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po na wala po akong ginawa minamahal, kundi inihakbang ko po ang aking pananampalataya. Tunay nga po na ako po'y dumako dito sa pastoral house mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ako po'y nag-ayuno mga minamahal. Hindi po minamahal na, tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting, yung matinding trangkaso na yan, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan din yung pang mga minamahal, yung mga himala na gawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Ma-share ko lang mga minamahal, yung dyan po mga minamahal,
Yung aking beloved brother, mga minamahal, na tunay nga po minamahal na siya po'y nag-work bilang isang lineman, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na sila po'y nagkakabit po ng kuryente, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi niya po alam, mga minamahal, na yung kuryente kanyang hinahawakan, mga minamahal. Tunay nga po minamahal ay hindi pa po pala, mga minamahal, na napatay, mga minamahal, dahil live pa po yan, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po'y nakuryente po ng ilang libong bultahe, mga minamahal. Ngunit nandiyan po minamahal na siya po'y nagkapag-rebuke ng salitang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kung di na pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, niya po minamahal na hindi bang karapat-dapat, niya po minamahal na kung ginagamit bilang isang makawit sa kanyang banal na ubasan. Tunay nga po minamahal na kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagpapalang pisikal, financial, higit po sa lahat, sa pagpapalang espiritual. Nandito na lamang po ang lahat ng pagpupulit, paglulahat, ipasalamat, pagdadakila, ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Edward Padua sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti at talagang kagilagilalas yung kanyang gawa, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, yung ilang libo na bultahe, mga minamahal, na ang kanyang beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang nakuryente, mga minamahal. Na kung titignan natin, mga minamahal, kung ilang libong bultahe, mga minamahal, yon talagang hindi ka noon bubuhayin. Amen. At talagang andyan ang talagang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung inyong kung naranasan natin na nakuryente lang dyan sa mga outlet, mga minamahal, yan po ay 220 lamang po yan. At yan ay manginginig ka na. Doon pa kaya, mga minamahal, doon sa napakalakas na bultahe na talagang hindi ka bubuhayin noon. Ngunit tayo, mga minamahal, ay mapalad dahil mayroon tayong Diyos, mayroon tayong buhay na Diyos na talagang patuloy na talagang nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at ito din sa pangkalatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildis Rada Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako, mga minamahal, sa susunod na magpasalamat at atin munang ipagpag at ating gisingin ang ating inaantok na diwa upang tayo, mga minamahal, ay talagang manatiling gising. Tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every
kapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talagang magpuri o sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang kapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo mga minamahal ay manatiling gising mga minamahal upang ating patuloy na mapakinggan ang buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban, at sundan po siya ng ating beloved Brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. din po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y mabati po na isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na napakagulo po ng aming buhay. Andyan po na ang aming pong beloved na Ama ay talamak na manginginom sa aming lugar. Mga minamahal, wala pong gabi yan na hindi umuuwing lasing. Bagkus mga minamahal, sila po'y lasing na lasing, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na sila din po'y naghahamon ng away, mga minamahal. Kaya labis po ang aming takot sa aming pong beloved na Ama, mga minamahal. Subalit nung kami po'y nakakilala sa gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na, bagamat po mga minamahal na kami po dumadalo. Nandiyan pa rin po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay patuloy pa rin po sa kanyang bisyo, mga minamahal. May mga time po yan na dumadalo po kami, mga minamahal, ng Sunday na sila po ay may hangover, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na talaga pong mga minamahal na kami po hindi nagsawa manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil talaga po mga minamahal, noon po mga minamahal na kapag lasing po yan, pag umuwi ng gabi, mga minamahal, kami pong magkakapatid ay nagtutulog-tulugan na lamang po, mga minamahal, o kaya po mga minamahal, kami po nagtatago sa ilalim ng papag, o kaya mga minamahal, kami po pupunta sa kabilang bahay para kahit tawagin kami ng aming Ama, mga minamahal, kami po hindi pupunta sa kanya, mga minamahal, dahil sa sobrang takot nga po namin, mga minamahal. Subalit sa patuloy po na yung paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang dumating po yung time, mga minamahal, na ang aming pong beloved na Ama ay pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. January po yun, mga minamahal, January 1 po yun, nung sila po nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Talaga sila po, mga minamahal, ay itinakbo po namin sa ospital, at ang sabi po ng doktor, kailangan po namin silang i-confine, mga minamahal. Dahil nga po, mga minamahal, sabi po ng doktor, sila po, mga minamahal, ay mayroong sakit sa puso, mga minamahal. At that time po lamang namin nalaman ng aming pong beloved na Ama ay may sakit sa puso, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nag-decide po ang aming pong beloved na Ama na hindi po magpa-confine dahil sa kakulangan nga po na financial. Diyan po sila po nag-decide na mag-stay po dito sa
pastoral at mag-alay ng ayuno, mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno, mga minamahal, sila po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At hindi lamang po yan, Hallelujah. mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang matagal na hindi nila matanggal-tagal na bisyo nila, mga minamahal. Kaya labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa buwan po na ito, December po yun, mga minamahal. Ilang araw pa po, mga minamahal, kami na rin po 28 years na rin po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis-labis po Praise namin the Lord, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, sa loob po ng 28 years na yan, hanggang ngayon, mga minamahal, kami po ginagabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinuruan mula pagkabata po namin magpasa hanggang ngayon na kami po'y manampalataya at magkaroon ng takot sa Kanya, mga minamahal. Kaya labis po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat dumadating po yung panlalamig, mga minamahal, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon na kami po'y hindi niya po pinapabayaan, mga minamahal. Andyan po siya, mga minamahal, na lagi nag-aantay, mga minamahal ng aming pagbabalik. Kaya labis-labis po ang aming pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May share ko din po, mga minamahal, ang aking pong beloved na panganay na anak, mga minamahal, nung siya po'y pinanganak ko po, mga minamahal, siya po'y may neonatal pneumonia. At andyan po yung kaliwang paa po niya, mga minamahal. Andyan po na nakabalik ko po yan, mga minamahal, nakaganyan po yan, mga minamahal. At 1 year old at mahigit na po siya, 1 year old, mahigit na po siyang 1 year old noon, mga minamahal. Hindi pa rin po siya nakakalakad, mga minamahal. Sabi po ng aking pong, hindi po nagsawa ang aking pong beloved na ina, mga minamahal, na i-share po, mga minamahal, at ipaalala ang kabutihan ng ating pinakamamahal, mga himalat kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. At that time po, mga minamahal, ako po'y nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na ako po'y nag-decide muli, mga minamahal, na magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. After ng closing prayer po ng mga minamahal Sunday, mga minamahal, lagi ko pong pinapalihan sa aking pong beloved na panganay na anak, mga minamahal, dito po sa harapan, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, unti-unti pong inunat ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang kaliwang pinalakad po siya ng maayos na ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, kami po kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At andyan din po, mga minamahal, kinahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming pong mga beloved na anak na gamitin din bilang mga children's choir, mga minamahal, sa aming gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas na papupurit, pagdadakil, pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jose Padua. At sundan po siya ng ating beloved sister Mary Ann Arcelia. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluluwati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yan nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Lagi po natin, di po natin nakakalimutan ang aral at turo ng ating beloved assistant, beloved Lina si Almeida, ganoon din po sa kanilang beloved children. Sa lahat po ng mga manggagawa, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Ako pinagpupuli na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat aking po na naman pong may pahayag ang mga kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nung di pa ako nakakilala
sa gawain ito, nandiyan po na magulo po ang aming buhay. Wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Subalit, nung ako po nakakilala sa misteryong ito, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang tunay po na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. At lahat po na aking mga bisyo, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. At tunay po mga minamahal, hallelujah, na aking mga mahal sa buhay, yung aking pong senior sa kanila, mga minamahal, na tunay po mga minamahal na sila po yung aking inalok mga minamahal upang hallelujah, dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po ang aking mahal na Ama na may lagi po siyang karamdaman na lagi po siyang nahihilo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, noon siya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy niyang paglilingkod, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aking mahal na asawa, mga minamahal na may diabetes, sakit sa puso, tunay po mga minamahal na siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Aking mahal na ina na may kidney trouble, tunay din po na siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na tiyahe na siya po nasa baling na karamdaman, hindi na po siya nakakakilala, hindi na kumakain. Tunay po minamahal nung siya po inilihan sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, sa unang dalangin nating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na kapatid na may hika po minamahal, siya rin po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami po mga minamahal na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa misteryong ito, mga minamahal. Yung mga kapitbahay namin na nandyan, marami po silang bisyo, sila po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, yung paglingkod mga minamahal, nung nakarang buwan mga minamahal, ako po tumulong sa pagbuhat ng palay po mga minamahal. Talagang ako po napilayan po mga minamahal sa likod. Mga minamahal, talagang hirap po akong magtumayo, maglakad mga minamahal, bumangon mga minamahal. Tunay po mga minamahal, aking ginawa lang po mga minamahal. Ako po nagpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal na ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, andyan po ang aming kahirapan. Dati, mga minamahal, talagang wala kaming, nakatira lang po kami sa squatter area po, mga minamahal. Napakalit po yung bahay namin, mga minamahal. Isang kama lang po, mga minamahal, na maliit po, mga minamahal. Diyan lang po kami kumakain at tutulog, mga minamahal. Pagdating namin sa pagtitindang isda, talagang yung kama, mga minamahal, punong-puno ng langgam po, mga minamahal. Kaya grabing hirap po, mga minamahal. Tunay po minamahal, sinunod po namin yung pagbibigay. Yung pagbibigay, ito po yung susi ng pagpapala, mga minamahal. Talagang nandiyan mga minamahal, talagang sinunod po namin, mga minamahal. Ilang buwan lang po, mga minamahal. Tuloy po, pinagkalubong po kami ng sariling bahay at lupa dito sa Pangasinan. Mayroon din po sa Maynila, mga minamahal. Kaya yung ipinapaupahan namin sa dako ng Manila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpapala na yan, mga minamahal, na patuloy na amin na natatanggap ng mga pagpapala na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother o si Jose Padua. Amen. Kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na tayo po, mga minamahal, ay laging pinagpapala. Hindi po tayo pinababayan. Magdanas man tayo ng hirap, pansamantala lamang. Amen. Balit kung tayo susunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, mapapadali, mga minamahal. Amen. Pagiginhawain ng ating dakilang Diyos yung ating pong buhay upang mas mapabuti natin ang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At bago po tayo magpatuloy, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay,
sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating beloved preacher, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni Amen, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At kung tayo po ay naantok, mga minamahal, hindi po natin mapigilan yung ating pong antok sapagkat tayo nga po ay nag-overnight. Mga minamahal, amen, tayo lamang po, mga minamahal, ay pumunta po sa may likuran, amen, upang tayo po ay tumalon-talon at upang magising yung ating mga diwa at patuloy po tayong makapakinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, mga minamahal. Amen. Huwag po nating sabihin, nagsasawa po tayo, mga minamahal. Amen. Sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kaya't ang iban sa atin, sa kapaguran na rin po, mga minamahal, natural lamang po tayo makaidlip. Amen. Subalit, huwag po nating ituloy sa pagtulog, mga minamahal. Amen. Tayo muna tumayo, mga minamahal. Atin po munang papurihan, atin pong pinakamama na Panginoon Jesus, atin pong ipagpag yung atin pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with this Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang, gaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hiningan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave. Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in there we are. You get the power to save me. You get the power. You get the power to save me. And you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave.
day, Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Cruising there we are, you got the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Feng Shui. Amen. Tayo lamang po ay magsikap, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, amen, sa ating pong pagsisikap na talagang manatiling gising, nalulungkot. Kaya tayo po pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Mary Ann Arcilia. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang pasalamat ng ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildistrada Almeida, sa kanila pong beloved children, at patuloy din po natin inaalalang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children, sa buong beloved Almeida family, sa inyo pong lahat mga minamahal na mga kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang hating gabi na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil na andyan po na nang makilala ko po, masave po ako sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade. Tunay po no na bali December 7, 1997 po, mga minamahal. At tunay po na kahapon po, mga minamahal, napakadakila po na ating pinakamamahal na Panginoon, dahil naabot ko po ang 26 years na po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na andyan po yung patuloy na kalakasan, kalusugan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na tunay po na sa 26 years na po yan, mga minamahal. Andyan po yung mga pagpapala po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung patuloy na pagproprovide niya po ng aming pangangailangan. Andyan po yung kagalingan po ng aming mga karamdaman sa mga himala po na tunay po na aming naranasan ng kami ay makapaglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy na pag-iingat niya po, mga minamahal. At tunay din po na sa patuloy na pag-provide niya po ng aming pangangailangan sa araw-araw. Akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay na sa 26 na years, talagang pagpapala po, mga minamahal. Amen. Ang aking pong nakamtam sa aking paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sasariwain ko lamang din po, mga minamahal, dahil dati-rati po, mga minamahal, bago po ako makakilala, mga minamahal, talagang ayaw ko pong dumalo sa gawain pong ito, mga minamahal, dahil sinasabi ko sa sarili ko na ang dami pong bawal, mga minamahal. At tunay po noon, bilang kabataan, mga minamahal, mahilig po ako sa mga kalayawan ng laman, mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na dalangin ng ating minamahal at ginagalang na pastor, na naabot po ako ng kanilang panalangin, mga minamahal, para masave po dito sa banal na gawain, mga minamahal. At tunay po nang makilala ko po siya, mga minamahal, sinabi ko po sa aking sarili
Dahil noon talagang ayaw ko po mga minamahal. Subalit nung inumpisahan ko po natanggapin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, tunay po na andyan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang ang pag-ibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay talagang pinadama niya po sa akin mga minamahal at pinapasalamatan ko po yan dahil andyan po yung pagbabago po ng aking buhay nang makilala ko po siya mga minamahal, yung mga kalayawan ng laman. Noon mga minamahal ay tunay na binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na dito po sa ating banal na gawain na tayo po'y naturuang manampalataya, mga minamahal. Akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahapon din po mga minamahal na nagdaos din po ng kaarawan sa laman ng aking minamahal na anak na Praise the Lord. aking pinapasalamatan po ang karagdagang taon na ipinagkalob niya po sa kanya mga minamahal at akin din pong pinapasalamatan mga minamahal dahil ang panganay ko pong anak na yan mga minamahal sa kanyang murang edad na 5 years old mga minamahal. Andiyan po na nagkaroon po siya ng mataas na rate po ng urinary tract infection, mga minamahal. At tunay po nang nagkasakit po siya, mga minamahal, hindi po biro, mga minamahal, dahil andyan na hindi po siya makakain, mga minamahal, na sinusukan niya po yung kanyang kinakain na kahit tubig din po, mga minamahal, ay hindi niya po matake, mga minamahal, nilalabas po yan niya, mga minamahal. At talagang sobrang sakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal. Madalas na pag umaatake mo yung kanyang tiyan, tunay na andyan yung kanyang pag-iyak na talagang mararamdaman mo yung sakit na kanyang nararanasan, mga minamahal. At tunay po na bilang isang magulang, mga minamahal, andyan po yung pag-alala po namin na dahil hindi po namin kung ano yung nararamdaman niya, mga minamahal. Nag-decide po kami na ipa-check up siya, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, na sinabi po na mataas na po yung rate ng kanyang urinary tract infection, mga minamahal. At niresetahan po kami ng gamot, mga minamahal, ng doktor. Subalit, andyan po na nanampalataya na lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung pagtuturo ng ating minamahal, ginagalang na pastor na pag may karamdaman tayo na talagang manampalataya lamang po tayo, mga minamahal, at ang mahal na Panginoon po ang magpapagaling po sa atin, mga minamahal. Ang ginawa na lang po namin, mga minamahal, bali nag-timing po na midweek service po natin that time, mga minamahal, na bagamat sa kalalagayan po na aking minamahal na anak na andyan yung kanyang grabing pananakit ng tiyan, mga minamahal, ay tunay po na dumalo po kami dito sa ating banal na gawain. At tunay po nang matapos po, mga minamahal, pinalihans ko po siya sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, at nang umuwi na po kami, tunay po na inobserbahan ko po yung anak ko, mga minamahal. Andyan na nakita na po namin ang pagbabago, mga minamahal, na tunay na andyan yung gradual na paggaling po ng aking minamahal na anak, mga minamahal, na hanggang sa kinabukasan, mga minamahal, nang pinakain namin siya, mga minamahal, ay tunay na natik na rin po niya yung pagkain, mga minamahal, hanggang sa tuloy-tuloy na po yung kanyang paggaling. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya po akong kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan, at bilang karagdagan po ay kami po'y mag-aalay ng isang makalangit na Praise the alipin. Lord. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
I used to live with my own way before. I used to spend my time for nothing. I ignore your precious blood through the cross. Although I spent my life to unholy living, you never changed the love for me, oh Lord. You took my hands to follow you, Jesus, to live these worldly days forevermore. I thank you, Lord, to live my life, to live in the highest calling. I thank you, Lord, for the strength to fight the evil one. I thank you, Lord, you promised me you'll never change your calling. You will help me every time I stumble and fall, to restore me at once, assuring me the joy of my salvation. With you, Jesus, I can press on in the highest calling of my life. I used to take for granted your calling. I used to walk with my own ways before. I used to spend my time for nothing. I know your precious blood through the cross. Although I spend my life to unholy living, you never changed your love for me, oh Lord. You took my hands to follow you, oh Jesus, to live these worldly days forevermore. I thank you, Lord, to live my life, to live in the highest calling. I thank you, Lord, for the strength to fight the evil one. I thank you, Lord, you
with the highest calling of the stars. Lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas po, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Mary Ann Arcilia sa kanyang pinagpalat buhay na patotoo, maging sa pinagpalang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ating pong beloved Brother June Sabangan, praise the Lord, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Abilina Rosario. At maganda po ating pong beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako ay Praise the nagpapabot Lord. ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved Elda na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man na o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating Praise the Lord. minsanan pa. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nais ko rin pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon unang-una sa gawain na to na dito ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagaling sa karamdaman ko. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating beloved pastor na talagang nandyan na itinalaga ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo'y kanyang pananalangin sa bawat isa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nandyan din yung mga pagpapala na aking pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung di ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan din po ng kaguluhan ng aking buhay, talamag sa mga bisyo, sa walang katahimikan, walang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung ako'y nabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa aking karamdaman din po, nandyan din po na talagang ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa aking karamdaman na nandyan na itong pag-overnight. Talagang ito yung isang pagpapala sa akin dahil ako'y pinagbawalan na magpuyat dahil sa sakit ko na high blood. Ngunit ito pala yung gamot ng high blood na yung talagang magpuyat ka sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako'y nagpatuloy sa gawain na to, hindi ako bumitaw. Nandyan ang pagsubok, nagpatuloy pa rin ako sa kung ano man ang narating ko sa buhay. Talagang nandyan na nagsusumikap ako sa gawain na to upang ako'y magpatuloy. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan niya lagi akong pinanghawakan. Kaya lalong sa pagpapala din, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpapabaya. Sa pag-iingat din, nandyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon na lubos-lubos ko yung pinapasalamatan dahil sa mga aksidente, nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay sadyang talagang siya ay nag-iingat sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother June sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggat ang kanyang mga anak ay patuloy, amen, na gumaganap, sumusunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nariyan lagi ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, amen, pinagbawalan siya na mag-overnight, mga minamahal. Sapagkat dahil nga po sa kanyang karamdaman, high blood, mga minamahal. Amen. Balit hindi po natinag ang ating beloved kapatid. Nagpatuloy pa rin sa pag-overnight, mga minamahal. Amen. Nagpatuloy sa pag-overnight, hindi inalintana, mga minamahal. Amen. Yung sinasabi ng doktor, amen. Bakit po siya naniwala sa sinasabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ating beloved kapatid, sa kanyang high blood, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalagin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Abilina Rosario, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman at maghanda po ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y mabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kung nagpapabot ng dobling paggalang. Hallelujah. Praise the Lord. At minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa mga dinalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubo beloved Almeida family sa ating beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga namahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang nandyan ang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po kung makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Buong maghapon po yan, naisipan kong manood ng television, talagang inilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan talaga, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak nung malilit pa sila, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin natin beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, hallelujah, yung sakitin po nila ay talagang pinawi ng pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy ng pagdalo, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang hindi na po kami gumagamit ng gamot. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pag may paalala, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, magpupuri lamang po kami,
nananalangin sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, inililihans po namin ang aming karamdaman, karadakan, nandyan ang kagalingan na Praise the ipagkakaroon ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak, talagang na-encounter po siya sa disgrasya. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nilang single. Talagang nandyan ang aking mahal na anak, talagang tumilapon lamang sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Praise the Lord. Hallelujah. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, kumikilos po ang gawa ng kaaway. Talagang yung dalawa kong kapatid na panganay sa akin, talagang, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang inaaway po ako talaga. Hallelujah, praise the Lord. Natapos yung isa na naman talaga. Nandiyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, nananalangin na lamang po ako. Kaya, nandiyan ang pinakamamahal na Panginoon, hindi po kami pinapabayaan talaga. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ng alimuran, binabato nila sa akin. Kaya, bakit nga ako inaaway? Wala akong ginagawa sa inyo. Sabi kong gano'n, hallelujah. Pagtapos, nag-uusig pa sila dito. Pag nakaputi pa kayo, sabing gano'n sa akin. Kaya, okay, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa kahabagan niya, gusto niya, hindi na po kami dumalo dito. Hallelujah. Nakita ko ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kabutihan niya sa aming buhay. Kaya patuloy namin pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya pang nagpro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat nagpapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Abilina Rosario sa kanya pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po ay napagkapalad, mga minamahal. Amen. Sapagkat ng ating makilala, ang ating pong pinakamamalaking Jesus, tayo po ay pinalaya, mga minamahal. Amen. Pinalaya bilang alipin ng karamdaman. Sabi ng ating beloved kapatid, ang kanyang mga anak, laging nagkakasakit, madalas. Amen. Suki na ng doktor, mga suki na ng ospital. Subalit, nang makilala, amen, ng pinagpala ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dear and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Yung kanyang mga anak, sa tuwing nagkakasakit, ang ginagawa, nagpupuri na lamang po sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At instant, pinagagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung mayroon man tayong umaaway sa ating mga minamahal, amen, huwag nating awayin, mga minamahal. Amen. Hayaan natin sila kung tayo pinag-uusig, mga minamahal. Amen. Ang tangi na lang nating magagawa, ang patuloy, ipanalangin sila, mga minamahal. Nahipuin sila ng ating dakilang Diyos, buksan ang kanilang pangunawa, ang kanilang kaisipan. Amen. Kapagkat hindi pa nila nauunawaan ang lahat, kahit ang mga ganyang bagay, mga minamahal, ay ginagawa nila, mga minamahal. Amen. Kung sila rin ay kahabagan ng ating dakilang Diyos, na ating ipanalangin sila na sila ay kahabagan, mga minamahal. Amen. Sila rin po, amen, ay lalapit sa ating dakilang Diyos kung pahintulutan sila
ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Tayo na po magpatuloy sa ating pagpakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Jonelyn Milan at maghanda ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Will D. Almeida at ganon din po sa hindi malilimutan turo at aral na iniwan sa atin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganon din po sa lahat whole family Almeida sa at ganoon din po sa atin beloved workers sa pangangasiwa ng atin beloved ordained preacher Brother Buboy Nir at ganoon din po sa atin beloved elders at ganoon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon ito mga minamahal upang luwalhatiin, pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, ako'y nagpupuri muli, mga minamahal. Bago ko po rin nakilala ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na una na nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Ako po'y inyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight fellowship prayer, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat ganitong gawain, mga minamahal, sapagkat mayroon akong reliyon na namulatan, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa pintuan daan, mga minamahal, meron na po akong naramdaman na malamig na bagay sa aking pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, habang nagpupuri ang mga awit, mga minamahal, sa kalagitnaan ng sol, ako po'y napaluha, mga minamahal. Kagalakan po, mga minamahal. Kinaumagahan po, mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpabautismo, mga minamahal. Tinanggap ko ang mahal na Panginoon. Paghahon ko po, mga minamahal. Ako po'y galak na umuwi, mga minamahal. Lahat ng nasa salubong ko, mga minamahal. Sila po ay aking nagagalak, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 3 beses po akong dumalo, mga minamahal, sa loob ng isang linggo, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpupuri, mga minamahal. Nadama ko ang aking banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat noon, mga minamahal, nang hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, natuto na rin po ako ng barkada, mga minamahal, hanggang sa mabarkada po ako, maghitit ng marijuana, mga minamahal, maglasing, mga minamahal. Hindi po ako umuwi sa bahay, mga minamahal, sapat natatakot pa ako sa aking mga magulang. Natutulog na lang po ako sa labas, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang aking libangan din po, mga minamahal. Noon, mga minamahal, sapagkat yung nilakihan ko po, mga minamahal. Lahat ng facilities, mga minamahal, nandun na po ang lahat ng sports, mga minamahal. Nandun po ang billiard, bowling, basketball, volleyball, softball, lahat po yan, mga minamahal. Natutunan ko po yan, mga minamahal. Sapagkat isang minahan po yun, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan sa sarili ko, mga minamahal. Ako po ay napagulo, mga minamahal, sa isang empleyado, mga minamahal. Doon po ako, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang.
Ako po'y napaaway, mga minamahal, dahil po sa kalasingan, mga minamahal. Hanggang sa ako'y dinala nila sa Masinloc, mga minamahal. Ako'y lasing na lasing, mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko hanggang sa umaga, mga minamahal. Hanggang na yusmasan po ako, nandun po ako nakakulong, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, inaayos rin po nila, mga minamahal. Ako'y nakalabas, mga minamahal. Hindi na po ako nakabalik sa aking nilakyan, mga minamahal. Ako'y umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, wala pang nasib sa amin, mga minamahal. Patuloy akong nandun po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Hindi ko mabago-bago ang aking sarili. Dahil sa kahirapan ng buhay, punta po ako ng Maynila, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon, mga minamahal. Na 6 na taon, mga minamahal. Bilang isang construction workers, mga minamahal. Yung po, lahat ng aking kinikita, mga minamahal, sa pagtatrabaho, napupunta lamang po sa aking bisyo, mga minamahal. Sa pagpunta sa mga beer house, ganun po, mga minamahal. Barkada, mga minamahal. Hanggang ako umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Meron po akong kapatid na nakakilala, siya po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, yung mga minamahal, nang ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pakikinig ng ating salita ng Diyos, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng paniniwala, mga minamahal. Sapagkat ang ating mahal na Panginoon, siya ang daan at ang katotohanan. Yun po, mga minamahal. Pinagbubulay-bulay ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y unti-unti niya akong binago, mga minamahal. At ganoon din po ang aking karamdaman na sakit ng ulo, mga minamahal. Nakuha ko po rin ito, mga minamahal. Dahil ang karamdaman ay bunga ng kasalanan, mga minamahal. Sakit ng ulo, mga minamahal. Pag ito'y sinusumpong, mga minamahal, halos magbiyak ng ulo ko, mga minamahal. Mayroon yung araw na talagang hindi ko na makayanan. Tinawagan ko po ang mahal na Panginoon, kako, mahal na Panginoon, bago mo kunin ang aking buhay, patawarin mo po ako, mga minamahal. Hindi ko po namalayan, ako po'y nakatulog, mga minamahal. Kinabukasan, wala na po yung sakit ng ulo ko, mga minamahal. Hanggang sa nagtrabaho rin po ako sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Ako'y nakakilala na sa mahal na Panginoon. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Nagtrabaho po ako bilang isang factory workers. 6 years din po ako dyan, mga minamahal, sa Luwakan Road, Baguio City, mga minamahal. Sa convention po yung gawain po, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan. Nandun din po yung kalooban ng Diyos na pagbibigay, mga minamahal. Pinagkakaloob ko po yan lahat, yan, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nawalay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, dahil yung inuupahan kong bahay, mga minamahal, malayo na sa gawain, mga minamahal. Nasa halagitnaan po ng bundok na yun po, mga minamahal. Yun po, hindi na po ako nakakadalo, mga minamahal. Bali, ang kuwan ko na lang po, pagdalo ko, linggo na lang po, mga minamahal. Hanggang nawala na po yun, mga minamahal. Doon na po, napunta na po yung sa aking kaisipan yung trabaho, mga minamahal. Nawala po ako ng 6 na taon na nawalay po ako sa mahal na Panginoon. At nagsara po yung aking pinagtatrabahuan, mga minamahal. Ako'y bumalik uli dito sa San Carlos, mga minamahal. At nagtrabaho uli ako doon sa Santa Cruz, Zambales, mga minamahal. Isang mining din po, mga minamahal. Doon po, dumadalo rin po ako doon, mga minamahal. 1 linggo lang po, mga minamahal, ngunit nandun po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa destino po kami ng kalagitnaan ng bundok, mga minamahal. Pagbibili po kami ng mga baon, mga minamahal, pag 1 linggo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang sa yung bisyo ko po, mga minamahal, naroon pa rin, mga minamahal, hindi ko po maalis-alis dahil sa barkada po, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Talagang wala na po akong matatakbuhan. Talagang
Ang mahal na Panginoon na lang ang aking pag-asa, mga minamahal. Ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako'y kinabagan ng uli ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 3 bisis na rin po ako nakakadalo, mga minamahal. Nung nagbawas na rin po ang minahan po, mga minamahal, kami po ay nakabilang po, mga minamahal, sa tinanggal, mga minamahal. Hanggang na ako po yung umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat sa mahal na Panginoon. At nalaman ko ang kanyang banal na presensya, mga minamahal. Nandun pa ang pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Kaya hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, kaya ang mahal na Panginoon ay nasa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya na yan ibinigay at kahabagan at pangunguna ng panalangin sa ating minamahal, ginagaling Evangelist Pastor Will D. Almeida. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nakatayo pa rin po ako, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa taglay kong kalakasan, sa pang-araw-araw na pamumuhay, mga minamahal, gabay at patnubay, pag-iingat, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, nagpatuloy na dumadalo, mga minamahal, sapagkat mahalaga ang pagdalo. Nandun po ang aking kapayapaan sa pagdalo, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Salamat, paglubahati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Uli, buhay na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Totoo po yun, mga minamahal, kung saan naroon ang Espiritu ng Diyos, naroon ang kapayapaan, mga minamahal. Tayo po, mga minatumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, nanahan sa ating ang banal na Espiritu Santo, yun po yung nagudyok sa atin, mga minamahal, na patuloy po tayo maglingkod sa patuloy natin paglilingkod, mga minamahal. Napapansin po natin sa sarili natin, yung mga bisyo po natin, unti-unti po, na inaalis ng mahal na Panginoon. Binabago po yung ating buhay, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga katugunan po ng panalangin, basta patuloy lang po tayo mula sa ating puso, may kagalakan, may takot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Makakamtan po natin, mga minamahal, ang katugunan ng ating panalangin, mga minamahal, yung pag-iingat, pagliligtas niya, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, yung dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon ay sumasa atin, mga minamahal. Sa patuloy lamang po tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Huwag na po tayong bumalik, mga minamahal, kaya manlupaypay. Huwag na tayong tumalikod o manlupaypay, mga minamahal, sapagkat hindi po tayo kalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po, mahal na kapatid. Tayo po, mga minamahal, ay tumayo po, samahan po natin ang ating minamahal, ating beloved mga awit po, mga minamahal, adult square, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, my Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward, for more than conquerors name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the one, and the Father I am the forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors.
And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos Chitis, Pangasinan Outreach, a beloved adult square. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang buhay na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved adults pa sa papuring awit, alay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan dito sa 2 Korinto 6:2, sapagkat sinasabi niya sa panahong ukol kita'y pinakinggan, at sa araw ng pagliligtas kita'y luluhan. Narito ngayon ang panahon ukol, narito ang araw ng kaligtasan. Yan po yung natanggap natin na pinapasalamatan natin sa mahal na Panginoon. Nung tayo po mga minamahal ay kinahabagan ng mahal na Panginoon, nang dahil po sa kanyang kahabagan lamang po mga minamahal, kaya naririto tayo mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Narito ngayon ang panahong ukol, narito ang araw ng kaligtasan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po yan ukol po sa ating mga minamahal. Kaya pangalagaan po natin mga minamahal yung pag-ibig na inukol po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa Kanya lang po ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakiyo, walang hanggang pasasalamat. Karapat dapat lamang na ating purihan, walatin, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Bago po tayong patuloy mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ang papulit pagwalahan at pagbabasasalamat, magpasawalang hanggan. Ganon din na rin po, doblit paggalang Trispito sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganon din po sa kanilang mga beloved children, their family, and magandang madaling araw na po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Katuwang po ang kanyang mahal na anak, Sister Brian, na sila po mga minamahal nagpapagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po na kasama natin, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers po mga minamahal, sa Facebook live streaming, sa YouTube live, mga minamahal, mga subscriber po natin mga minamahal. Magandang madaling araw na po. Bali patuloy lang po kayo mga minamahal na muni-muniin mga minamahal yung mga patutuo po ng ating mga kapatiran. Isa puso po nyo na may pananampalataya at makikita nyo po mga minamahal, ang Diyos ay buhay. Siya po ay tumutugon ng mga panalangin mga minamahal. Siya po mga minamahal ay hindi nagtatangi ng tao. Lahat po tayo mga minamahal ng mahal pa yun sa ating mga bisita, sa ating mga viewers po mga minamahal. Makakamtan niyo po ang pangako ng mahal pa yung mga kahilingan niyo po. Mamaya lang po mga minamahal, tuloy-tuloy lang po mararamdaman niyo na natanggap niyo na po yung biyaya na nagmumula sa ating pinakamamahal pa ni Kristo. Palapakan po natin ating pinakamamahal pa yun. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan, sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag at ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal. Lagi po akong dinadala ng aking mahal na lola noon sa ospital. At ako po yung nakukonfine mga minamahal. Ngunit nandyan pa rin ang aking karamdaman at nagkaroon din po ako ng
UTI, mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, palaging sumasakit po ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking dibdib at likod. Na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin, mga minamahal na aming kapitbahay, na lagi po niya akong sinisiran, mga minamahal. Sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nababago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, alam mo kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Marami pa po siyang ipinapatutuo sa akin, mga minamahal, kaya na-bless ako talaga, mga minamahal, sa kanya mga patutuo, sa mga himala na ginagawa po ng ating mahal na Panginoon sa gawain itong mga minamahal. Kasi po, doon po sa aking dinadaluhang gawain, isang born again Christian din po, mga minamahal. Doon hindi po talaga nagbago ang aking buhay, hindi gumaling ang aking mga karamdaman. Kaya ako po ay naghahanap po talaga ng katotohanan, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating mahal na Panginoong Hesus at ako po ay kanyang kinahabagan. Ako po ay dinala sa totoong kanyang gawain, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Thank you so Gayun much, din po, Lord pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema, natuturin po ako noon na uminom po ng alak, nagsusugal, tumataya po sa wedding. Ngunit sa ulat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na kapag kami po ay nagkakaroon po ng karamdaman, nandyan lamang po na kami po ay nananalangin, nagpupuri, humihingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Kami po ay pinapagaling po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po, nais ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman, mga minamahal, na kanyang pinagaling noong 2004, mga minamahal, dahil nga po ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Ako po ay kanyang napaalalahanan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman na sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang napakahirap po pala ang tumalikod sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal, na patunay po na tayo mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw po niya na tayo mawali po sa kanyang piling. Alam niyo po, mga minamahal, nung time po na ako po ay umuwi po sa aming probinsya, ako po ay nakaramdam po, nakakaiba po sa aking sarili, mga minamahal. Naramdaman ko na lamang na biglang bumilis ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, mga minamahal. Kaya naalala ko na tumawag po dito sa pastoral house at noong time na yun, nakausap ko po si Ate Marilis. At ang sabi niya po, nagpa-back up prayer po ako, mga minamahal. At ang sabi niya sa akin, magsisi, sabi niya po sa akin, mga minamahal. Alam ko, minamahal, nung halos hindi ko na po talaga makayanan ang aking karamdaman dahil nawala na po talaga ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya ako sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal. Dahil ang aking pong heartbeat ay napakabilis po, mga minamahal, hindi na po ito naging normal. Kaya nung dinala po ako ng aking mahal na tatay po sa ospital, magdamag niya po akong binantayan doon. At ako po ay sinaksakan po, mga minamahal, ng isang nurse ng Valium, yung po ay pampatulog. Ngunit kaunting idlip lamang po, mga minamahal, nandiyan na naman po ang maatake na naman ang aking karamdaman, mga minamahal. Kaya nung hindi na po ako talaga gumagaling sa ospital, mga minamahal, inuwi na po niya ng aking mahal na ama sa aming tahanan. On the way po kami, mga minamahal, pauwi na po kami, sabi ko po sa aking mahal na tatay, ibalik niya po ako sa ospital kasi talagang hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na ama, mga minamahal.
Kasi hindi na nga po ako gumaling. Lalo pong lumala po yung aking mga karamdaman. Kaya laking pasasalamat ko po sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil po nung tumawag po sa akin ang aking beloved husband, sabi ko po sa kanya, sunduin na niya ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan. At alam niyo po minamahal, nung nandito na po kami sa aming tahanan, maminamahal, dumating po yung point na hindi na talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili, mga minamahal, parang talagang nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Hindi ko talaga maramdaman ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya ang ginagawa ko po, mga minamahal, sa aming bahay, nagpupuri po ako lagi, mga minamahal, humihingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung ano man po ang aking mga nagawang kasalanan sa iyo, patawarin mo po ako, babalik na po ako sa iyo, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang manggagawa. Binigyan pa po ako ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Hesus na makapanumbalik po sa kanyang banal na gawain upang makapaglingkod pa po, maminamahal. At ang ginagawa ko po, maminamahal, nag-aayuno lagi, nagpupuri, humihingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinikap ko po, maminamahal, na laging dumadalo sa kanyang banal na gawain. 3 times a week po yan, maminamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, at ibinalik ko po yung pagbibigay po na may katapatan. Yan po ay totoo, maminamahal, na kapag nagbibigay po tayo na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po ang kanyang pagpapala, maminamahal, na ipagkakalob po sa atin, maminamahal. Kasi po nung ginanap ko po ang kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Ang aking karamdaman na sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako'y kanyang kinahabagan, maminamahal, na bagamat di man po karapat-dapat ay ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po aking mga anak. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide po ng lahat po ng aming mga pangangailangan. Salamat po sa ating mahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical at tigid po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papurit pasasalamat ay para lamang po sa ating mahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa buhay pinagpapatutong niya. Ito po Blaster Johnny Linbilan. At tunay nga po mga minamahal na dito po sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry, lalo na sa aming mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, sa mga bisita na narito kung mayroon man, ay ang mga patutong ito na inyong napakinggan ay talagang ilan lamang sa mga ebidensya at patunay na ang Diyos na aming pinaglilingkuran sa ministeryo ito ng Jesus Miracle City International Ministry ay buhay na Diyos, makapangyarihan, tumutugon sa aming dalangin sa unat panalangin ng kanyang propeta, aming mga Pastor Will Estrada Almeida, tulad ng inyong pong narinig na patutuo ng ating beloved na nanay, na talagang sila po ay yung kanyang mahal na asawa na talagang bedridden na po, minamahal. Subalit na alala nila kung gaano katotoo ang mahal na Panginoon sa halip na talagang manatili na lamang sa ospital at doon na lamang talagang ubusin yung talagang natitirang panahon o lakas na mayroon ng kanilang malasawa, ay dinala nila sa gawain ng Malapanginoon ayon sa kanilang patutuo. Araw yun ng gawain ng Malapanginoon, Miyerkules, talagang nariyan na sila'y sumampalatay sapagkat sabi ng Santiago na sa sinuman na tao na may karamdaman ay magpatawag ng mga matatanda ng iglesia o pumunta sa bahay-samba ng Malapanginoon upang yung may karamdaman ay maipanalangin nila sa Malapanginoon na pahiran ng Malapanginoon langis at makapagsisi, ipahayag ang kasalanan sapagkat sabi nga ng man of God ang bunga ng ating mga
karamdaman ngayon ay malaking porsyento dahil sa ating mga nagagawang kalikuan sa malapay noon. At sabi ng Santiago, kung may patawad sa kanya ang kanyang kasalanan, ay doon naman darating ang kagalingan buhat sa malapay noon. Yan ay sinampalatayanan ng ating mga nanay na talagang sabi nila, ayon ang alam nilang dahilan at tanging susi upang madugtungan ng malapay noon ang buhay ng ganang mahal na kabiyak. At sa kabagan ng malapay noon, ang ginawa lang nila talagang nagpupuri, nakikisa, pumapalakpak. Yung ating ginagawa rito, yung aming ginagawa rito sa aming mga minamahal na mga Facebook and YouTube viewers ay yung pagpalakpak, pagsigaw ng Hallelujah, Praise the Lord, pagtugon ng Amen. Yan po ay mga salita kataga na sa ikaluluwalhati ng malapay noon, sa kaipupuri ng malapay noon. At sabi ng aming mga pastor, talaga sa aming pagwanggit ng Hallelujah, Praise the Lord, in Jesus' name, ay ang mga kaaway, ang mga diablo ng karamdaman, panghina, panlupay, panlamig, tatalsik yan sa pangalan ng malapay ng Jesus. At alam nyo, nang after ng talagang balagawa yung malapay noon, yung kanyang mga asawa na bedridden po, maminumala na talagang lupay-pay na, ay biglang nagkaroon ng kalakasan talagang ibinangon ng malapay noon, nakasama pa po nila bago talagang kunin ng malapay noon sa kanilang piling, nakasama pa lang ilan pang taon ang idinagdag ng malapay noon. Ganyang kabuti ang aming Diyos na pinaglingkod sa ministeryo ito, anuman ang sabihin ng iba, taningan man ang ating buhay, talagang tayo man ay pagpantaan ng anumang masama, usigin, subalit sabi nga ng Biblia, kapag ang totoong Diyos, ang buhay na Diyos ay sumasa atin, sino ang laban sa atin? Wala po minamahal. Puri Panginoon, ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagsamba, laging sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan po natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon, alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Kaya mga minamahal, huwag po natin mga minamahal talaga ipagkait mga minamahal yung ating pong pagsabi ng Hallelujah, Praise the Lord. In Jesus' name, yung ating pagpalakpak mga minamahal, bagamat tayo mga minamahal ay pagod. Ang ilan sa ating pagod galing ng trabaho. Ang ilan naman ay maaring ngayon ay nag-ipon ng lakas dahil may pasok mamaya. Ay huwag natin kalimutan kung bakit tayo narito. Walang iba ang sabi nga ng ating mga minamahal na mga tumatayo rito ay huwag sana nating ilipat yung ating higaan, huwag sana tayong matulog. Ang ating tanging ginagawa rito, ang aming ginagawa rito ay sambahin purihin ng Diyos sapagkat sa mag-iisang linggo tayo muli kinabagal Panginoon magsama-sama, magkita-kita. Amen? Palapakan natin, sana pa ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen? Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo po minamahal, magpatuloy na po minamahal kung handa na po ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Atin na pong ibinibigay ang buong patao sa kanila. At maghanda po ating pong beloved sister Hannah Villaros. Amen. Amen. First of all po, ang pinakataas na pagpupuri, pagluluwati, pagdakila sa ating pinakamahal, Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeida, aganin din po sa mga dimanutang mga aral at turo ng bilang assistant pastor Lina C. Almeida, aganin din po sa mga buong bilang Almeida family, yan po na bilang builders, bilang pastoral workers, sa inyong po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapapo ng sa mga kapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napapuri na pasalamat sa ating pinakalang Panginoon na yan po na nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayang ang ginawang kaputihan sa akin po ay. Amen. Ako napupuri na pasalamat sa ating Panginoon Jesus. Way back March 21 ako po ay nagkaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa. Niya po na nangilo, nangina. Niya po na na-decision po ako na manghilot sa manghilot. Minamahal niya po na papatayin po yung aking likod. Minamahal niya po kung may pilay pa o yung aking likod. Minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot. Minamahal niya meron pong pilay po yung aking likod, minamahal niya po na sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko dahil gusto ng pinakamahal pang Isus na pumalik po ako sa pagtulong niya po na, ayun po minamahal niya po na April 4, 2021, supper po, ako yung nagkinisisi, napupuri sa ating pinakamahal pang Isus niya po na after preaching in Lians, yung aking trangkaso na 10 days,
istampong pinagaling na Praise the Lord. pinakamamahal, Amen. Panginoon Jesus. Hallelujah. Glory to At ako God. din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal, Panginoon Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling na Praise pinakamahal, the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal, Panginoon Jesus, dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako yung napupuri na pasalamat sa ating pinakamahal, Jesus, dahil sa pag-provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw. Niya po na pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin, pag-aaral niyo po na higit sa lahat yung kalakasan na binibigay niyo yan sa akin, niya po na sa patuloy na paghinga po niyo, katulad dati kanina may namahal niyo po na ako'y maluluhating nakadalo po sa ating banal na gawa niyo po na lubos-lubos ko yung pinasalamatan sa ating pinakapang Isus, yan po na hindi kami pinapabayaan at ganito po sa aking pag-aaral. Kaya ganito lang po lang pasalamat ay sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Amen. Palagpakan natin ang ating Diyos sa buhay. God bless sa pinagpalampatong yung ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo nga mga minamahal ang sabi ng Biblia, kapag ang isang munting bata mo mahal, o magmula maminamal sa ating pagkabata, maminamal sa ating murang edad ay talagang naituro po sa atin na ipakilala ang nais ng mga Panginoon, kung ano ang katuwiran, kalooban ng Panginoon, ano ang dapat na gawin ng tao upang hindi lang magtamasa ng mga bagay na akala natin ay tunay na makapagbibigay sa atin ng kaligayahan sa mundong ito, mga minamahal, ay doon natin malalaman na mas marami po palang bagay, mga minamahal, ang ating makakamtan na pagpapala sa ating Diyos na buhay na ating mapaglingkuran. Gaya ng ating mga kapatid, nagpatutuoan, sabi niya, nung hindi pa siya naglingkod sa Panginoon, talagang siya nagkaroon ng trangkaso at sabi niya, iba ito sa lahat, sapagkat alam naman natin, mga minamahal, talagang ang trangkaso, mga minamahal, ay matagal na siguro mga minamahal, yung isang linggo mga minamahal, o yung iba nga mga minamahal, at 2 days lang po mga minamahal ay sila lumalakas na. Subalit yung ating mahal kapatid, sabi niya, 10 araw ang inabot niya na talagang napakibigat ng kanyang pakiramdam, maging yung kanyang likuran na parang siya may pilay na hindi maalis-alis, ay kayo na kanyang nararamdaman. Subalit naalala niya na dahil sa kanyang pamilya, sa kanyang mga magulang, naglingkod sa mga Panginoon, naalala niya doon daw sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, buhay na buhay ang Diyos at kayang magpagaling. Kaya alam niyo, mga minamahal, itong ating mga kapatid, sa kanyang murang edad nung time na yon, talagang siya'y tinurang mga Panginoon, siya'y talagang dumako rito. Walang ibang ginawa, kundi yung atin lamang din ginagawa mula pa kanina, pumalakpak, sumayaw ng makalangit na awitin, magsabi ng Hallelujah, praise the Lord, Amen. At nariyan po mga minamahal, ayon sa kanyang patutunan, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon. Yung 10 days na kanyang trangkaso, pinagaling ng mga Panginoon, praise the Lord, Amen. Maging yung sa kanya, yung parang pilay daw sa likod na kanyang iniinda mga minamahal, inalis na rin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Totoo yun, mga minamahal. Kapag atin nga mga minamahal na talagang sa habag ng mahal na Panginoon tayo ay maimulat, lalo na yung ating mga minamahal na mga anak po mga minamahal, mga bata po mga minamahal, kapag sila pong mga minamahal na mulat sa salita ng mahal na Panginoon, nalaman nila na talagang ganito na lamang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa sangkatauhan, na ang Diyos ang pangako ng mahal na Panginoon. Ang sabi nga ng Jeremiah, mga minamahal, ay hindi upang tayo ay ipahamak. Amen? Bagamat yan halos lahat ang naiisip ng hindi sumasampalataya sa mahal na Panginoon, akala nila yung ating ginagawa ay pagsasayang lang ng oras. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi tayo tinawag upang ipahamak ng Diyos, kundi tayo ay hinandaan ng mahal na Panginoon napakagandang plano upang tayo ay pagpalaing lubos, pasaganain sa ating buhay habang nabubuhay sa mundong ito. At gayon nga po mga minamahal, napakalaking bagay sa habag ng mahal na Panginoon na talagang tayo po mga minamahal, narito ang sabi nga ng ating beloved pastor, na talagang tandaan natin ang mga batang ito mga minamahal, sa mga kabataan po mga minamahal, ay sila po mga minamahal ang susunod na
henerasyon ng mananampalataya sa Malapaynoon. Kaya kung ngayon pa lang po mga minamahal ay hindi sila maturuan na mailapit sa Malapaynoon kung ano ang dapat gawin sa panahon na may makaramdaman, sa panahon ng pangamba, ng disgrasya, na panahon ng pangailangan. Kung hindi maturuan, sabi nga, napakasimple lang. Tayo ay tumawag sa Panginoon, magpuri, manalangin. Ang ilan pa mga minamahal, nag-aayuno pa, mga minamahal, ang mga bagay na ito kapag ating naimulat sa kanilang gawin po, mga minamahal, ating gawin, isang tiyak na bagay, ay lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal, nakahanda sa atin ang pagpapala galing sa ating Malapaynoon. Kaya tayong pagalingin ng Malapaynoon, kayang i-provide lahat ng Malapaynoon na ating Panginoon gaya ng patutuo ng ating mahal kapatid. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ilan na lamang po mga minamahal. Mukhang isa na lamang po at mga minamahal ang nag-response. Ulitin po natin mga minamahal gaya nga lagi nating tanda mga minamahal. Ano man mga minamahal ang sitwasyon mayroon tayo mga minamahal. Lahat ng bagay na ating ginagawa, mga minamahal, ito'y pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Puri natin mahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved sister Hannah Villiers, ating pong pakinggan kung paano rin po pinagpalan natin mahal na Panginoon. At maganda po ating pong beloved Brother Arman Rondelius. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdalakila ay tanging sa ating pinakamamahal pagsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng pagbati rin po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po sa pagbibigay po ng ginintoang pagkakataon upang akin pong pasalamatan at papurihan ang kanyang kabutihan na ginawa sa aming buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw na pumumuhay at sa paggabay niya rin po sa amin sa sambahayan at sa amin pong beloved mother and beloved brother na nagtatrabaho po sa kasalungkuyan. Salamat sa ating pinakamamahal na po sa lagi niya pong pag-iingat sa amin pong pagpasok at sa pag-alis po sa aming bahay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal po sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa bawat isa po sa aming magkakapatid, sa amin pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal po sapagkat hindi man po karapat dapat ay kanyan pong kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin alayan ang ating pinakamamahal po Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin minsan na pang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
just like me forever and love me. I pray and bless all the children in thy tender care, and feed us for heaven to live with thee there. It's Christmas, the angels are singing, and I know the reason, the Savior is born. Yes, it's Christmas, the bells are ringing, and I feel like shouting, joy to the world. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. It's Christmas, the angels are singing, and I know the reason, the Savior is born. Yes, it's Christmas, the bells are ringing, and I feel like shouting, joy to the world, oh joy to the world. Praise the Lord. Amen. Kung aking munting tinig, nais kong iparinig, pasasalamat
pinakamamahal po po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang patong papuring awitin natin ating buong beloved Sister Hannah Villaruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo pong mga minamahal ay magpatuloy po sa pagiging mga buhay pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Armand Rondelios, atin na pong ibinibigay sa kanilang buong pagkatawan at maganda po ating pong beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawala at kilaan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ating ginagalang na Pastor Wildis Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor Walker, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil rati-rati pa lamang po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo, inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo ng aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nasasalamatan din ko po ang ating pinakamamahal na Hesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng lagnat, ubo at sakit sa ulo. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Hesus. Amen. Praise the Lord. Pinasasalamatan din ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pag-iingat na rin po sa akin araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin, magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat na papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan. God bless sa pinagpalang patungin ating pong beloved brother Armand Rondelios. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At gayon na lamang din po magpalang ating mahal kapatid, mga minamahal. Imagine ating pong mahal kapatid po, mga minamahal, sila po ay beloved worker po, mga minamahal. Subalit talagang nariyan ang sabi ng Biblia na hindi kailanman nakalimutan ng malapay noon yung mga sakripisyo, mga minamahal, ng kanyang mga lingkod sa kanyang mga minamahal, lalo na mga tao po, mga minamahal, na talagang anda nila po, mga minamahal, na talagang talikuran, mga minamahal, yung kumbaga obligasyon sa mundo ito, mga minamahal, mas priority po, mga minamahal, mas okay na po sa kanila na talagang yung buong buhay, panahon, oras at lakas po, mga minamahal, ay sa mismong gawain ng malapay noon. Kaya nga po, mga minamahal, sila ay pastoral worker, mga minamahal, talagang lahat po, mga minamahal, ng kanilang time ginagawa, mga minamahal, ay talagang masabing lahat po yan talagang sa bahay-sambahan ng malapay noon. Subalit, ang Diyos ay hindi liko, mga minamahal, na kung paanong ang iba po, mga minamahal, na mga ordinaryong manampalatay, mga minamahal, ay pinapagaling ng malapay noon, binabago ng malapay noon ang masamang pag-ugali, inililigtas ng malapay noon sa kapamakan, binibigyan ng kapayapaan ng puso't isipan, ay lalo pa kaya din, mga minamahal, yung mga tao, mga minamahal, na talagang sila po, mga minamahal, ay talagang mismong nasa gawain at bahay-sambahan na po ng malapay noon, mga minamahal, araw-araw, gabi-gabi po, mga minamahal, talagang wala pong ibang ginawa, mga minamahal, kundi lahat ng bagay na sa kalooban ng Panginoon ang magpuri, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, ating minamahal na pastor workers, mga minamahal, na itinuro ng ating butihing ginagal na Evangelista Pastor Wildis Almeida and Assistant Pastor Lina C. Almeida, na kung sa ibang sekta, mga minamahal, ay saan tayo makakita ng ganoon, mga minamahal? Imagine sila sa habag ng malapay noon ay tinuruan ng ating malapastor, natuto po, mga minamahal, na from 3 a.m. po, mga minamahal, ng madaling araw, mga minamahal, ay from Monday po, mga minamahal, hanggang Saturday, mga minamahal, talagang, o hanggang Linggo, mga minamahal, talagang gayon po sila gumigising upang umawit, magpuri, maralangin, magsumiyamo sa malapay noon, at talagang matapos yan, mga minamahal, pag walang gawain, mga minamahal, alas 12,
ng tanghali na po yan matatapos. Almost talagang 10 hours, mga minamahal, imagine. At makapagpahinga lamang sila ng kaunti, mga minamahal, mga 3 to 4 hours ay ganun uli, mga minamahal, ang gagawin talagang magpuri, manalangin, talagang magsumamo sa malapaynoon. Ang ibang pang mga minamahal talagang nag-aalay ng pag-ayuno. At grabe po, mga minamahal, ng sabi nga, saan tayo makakita ng ganun gawain. Makadaan ka, mga minamahal, sa mga pastoral houses ng ibang sekta, mga minamahal, hindi po ito sa panira, kundi ito ang katotohanan. Ang sabi nga, makadaan ka sa ibang pastoral houses, ang gawain o ang bahay, sambahan ng Diyos ay tulog. Amen? Tulog po, mga minamahal, wala din. Bali, naghihintay na lamang kung kailan yung araw ng service po, mga minamahal. Subalit, grabe po, mga minamahal, kung bakit nalugod ang malapaynoon, mga minamahal, na talagang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa habag ng malapaynoon, dito po sa mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, sa mga bisita, talagang kami po ay talagang grabing nagagalang papasalamat sa malapaynoon ang mga bagay, ang mga pagpupuyat na ito, mga minamahal, na talagang pinangunahan ng man of God, ipinasa, tuloy-tuloy po ginagawa ng beloved children ng malpastor hanggang sa mga beloved pastor workers, yung talagang narito po ang kapangyarihan kung bakit ang aming mga dalangin. Ang sabi nga ng ilang nagpapatotoo, minsan sa pagmamadali, sa pagpasok, sa trabaho, minsan ay makalimutan na nating makapagpuri, makapag-alin ng mga ilang awitin, may manalangin man. Subalit, bakit pagdating mga minamahal na tayo ay madisgrasya, tayo mga minamahal tumawag sa malapaynoon, isang tawag sa malapaynoon, tulungan mo kami, ang ilang nagre-rebuke, hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name, inililigtas ng malapaynoon, pinag-ingatan mo. Bakit? Dahil, sabi nga, may mga taong laging nakaluhod, mga minamahal, upang tayo ay isama sa kanilang panalangin, mga minamahal, upang tayo ay Panginoon. Hindi lang yun, hindi lang tungkol sa mga Kristiyano, kundi tungkol din sa mga tao sa ating paligid, mga minamahal, ating mga dito mga kapitbahay. Yan ay kasama sa prayers po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung pagkaroon ng talagang kaayusan ng komunidad, at higit sa lahat, mamulat sila sa katotohanan, maglingkod sa tunay na Diyos na buhay. Walang ibang malapaynoong Isus, isang tiyak na bagay na talagang mas kasaganahan ang darating sa isang komunidad, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, kung bakit gayon na lamang na may ganito ding gawain, overnight prayer po, sama-sama, hindi lang talagang binabid mga pastor workers, kundi lahat ng mga mananampalataya ay talagang nakikiisa sa ganitong magdamagang pagpupuyat para patuloy na sambahin, purihin ang Diyos na buhay, walang iba, ang malapaynoong Isus, amen, na talagang dakila ang malapaynoon kailanman. Ang sabi nga ng Biblia, hindi napapasawalang katuturan at kabuluhan ang mga ginagawa ng mga mananampalataya po, mga minamahal, dahil sa aklat po, mga minamahal, ng buhay sa langit po, mga minamahal, nakatalalahat po, mga minamahal, ng ginagawa ng bawat Kristiyano po, mga minamahal, lalong-lalo na yung mga mabubuting bagay sa paningin ng malapaynoon, yung ating oras ilaan sa malapaynoon, yung ating natitirang lakas ay patuloy gamitin sa malapaynoon, mga karunungan, kalaman, talentong ipinahiram lamang ng malapaynoon, maialay magamit sa Kanya. Maging ang ating buhay na ito, mga minamahal, ay natutuwa ang malapaynoon, hindi natin ipinagkakait sa ating pinakamamahal. At sabi nga ng ilan, kahit mamatay para kay Kristo, ito'y malaking pakinabang. Amen? Kahit pa man talagang usigin ng iba, talagang sabi nga nila, ano ang nangyayari dyan? Puro kayo fasting ng fasting. Ginugutom nyo ang inyong sarili. Sabi ng usig, mga minamahal, subalit hindi nila mga minamahal na ang tinuro ng man of God, mga minamahal, ito yung fasting na hindi sa pagpagutom ng sarili. Amen? Yung ginagawa ng ibang mga minamahal na huwag kang kumain, pero hindi ka naman kumakain. Ang iyong ginagawa naman ay ibang bagay na walang koneksyon spiritually, mga minamahal. Ang iba,
yung iba mga minamahal na manampalataya mga minamahal, talagang cellphone, talagang sila nagtitiwanan ng patawanan na parang walang katuturan. Subalit ang tinuro ng propeta ng Diyos dito mga minamahal, ang mga manampalataya ng Jesus Crusade International Ministry ay talagang yung pong pag-aayuno mga minamahal na kung saan may, sabi nga, may prayer and may pagpupuri po dahil yan po mga minamahal ang talagang magpapalakas sa atin bagamat nagugutom tayo pero hindi mo mararamdaman yung gutom kapag ikaw ay nagpupuri sa mahal na Panginoon, pag ikaw ay nagbabasa ng salita ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay tudong nakikipag-communicate sa mahal na Panginoon, hindi mo mararamdaman anumang gutom bagkus kalakasan, kapayapaan ng puso't isipan, kapangyarihan, nagmumula sa mahal na Panginoon ang iyong mararamdaman, amen, na talagang walang takot. Hindi mararamdaman ang takot, mga minamahal, kahit pa man sa paligid natin, mga minamahal, ay anumang kaguluhan, anumang pangamba, panganib, hindi yan tatala. Bakit, mga minamahal? Dahil totoo ang itinuro sa atin, mga minamahal, dito sa gawain ng Jesus Crusade International Ministry. Kaya dapat lang pasalamatan sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dapat lang ipagmapuri sa mahal na Panginoon na talagang imagine sa ating henerasyon, ginamit ang ating buti minamahal ginagalang ibang lista, Pastor Wildes Meda, Assistant Pastor Linus Meda, down po mga minamahal sa mga beloved children, sa ating mga minamahal pastor workers, mga minamahal, dahil kung hindi tayo mahal na Panginoon, kung hindi tayo mahal na Panginoon sa ating henerasyon at hindi sila ibinigay sa atin, wala tayong pag-uusapan ngayon, mga minamahal, na tayo pinagaling ng mahal na Panginoon, binago ng mahal na Panginoon, binigyan ng tunay na kapayapaan ng ating puso't isipan. Amen? Totoo yun. Totoo yun, mga minamahal. Nasaan kaya tayo ngayon, mga minamahal, kung hindi dahil sa habag ng mahal na Panginoon na bawat henerasyon, mga minamahal, ang Diyos nagpapadala ng kanyang mangaral ng kanyang propeta upang ang bawat tao, mga minamahal, ay hindi makalimot sa mahal na Panginoon. Magmula pa ng, imagine mga minamahal, yung from the book of Genesis, mga minamahal, hanggang sa ating henerasyon, mga minamahal, ganun na lang mapagmahal ang ating mahal na Panginoon. Patuloy tayong kinakandili ng ating Diyos sa buhay. Palakpakan natin minsan na pa ang ating mahal na Panginoon. Ala't magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At atin naman pong ibinibigay ang buong pataw sa ating pong beloved Sister Ashley de los Santos, mga minamahal. At sundan sila ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda at ganoon din po sa buong beloved Almeda family at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo po mga kapatiran, baguhan po datihan. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginintoang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pong mapasalamatan siya sa kanya pong mabubuting ginawa sa aming buhay. Unang-una po sa lahat, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan na kahit hindi po namin ito hinihiling, kanya pa rin po itong pinoprovide. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pagpasok po ng aking mga beloved parents at sa pagpasok po sa school ng aking pong beloved kuya. At ako din po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalusugan na ipinagkakaloob niya po sa mabuting kalusugan na ipinagkakaloob niya po sa amin sa aking buong sambahayan. At ako din po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa akin at sa aking pong beloved kuya. At
Nagpupuri at papasalamat din po ako na bagamat hindi man po karapat-dapat, minarapat po ng ating mahal na Panginoon upang pong magamit sa banal niyang ubasan. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ating mahal na Panginoon. God bless sa pinagpalampatuan natin pong beloved Sister Ashley De Los Santos. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At mga minamahal, sa mga nais po maminamahal na magbahagi na kailang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, kailangan po maminamahal ay magpalista po maminamahal sa ating pong beloved sister information upang kailangan po maminamahal mabigyan ng pagkataon aming pakinggan kung paano kayo pinagpalamal Panginoon. At bago natin bigyan po sa ating pong beloved brother John, Aquino, tayo po muna yung umawit, maminamahal, tayo po muna yung magpuri sa ating mahal na Panginoon, ating pong ibagbag, ating pong inantok na diwa. Amen. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Mahirap o mayaman, Tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, hilig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang pag-ibig ay ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Praise the Lord! Amen! Hallelujah! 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 Langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad
the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the night, this is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night, this is the night that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, ating lamang po mga minamahal talagang ipagpag mga minamahal ating pong inantong na diwang mga minamahal sapagkat sabi nga mga minamahal ay bawat yugto ng gawain ng mahal na Panginoon, tandaan natin mga minamahal kapag masinop ang mga Kristiyano, ito ang pinagmumulan ng kalakasan ng bawat isa atin ng mga patutong mga ito mga minamahal ay hindi basta-basta kuwento-kwento lamang mga minamahal. Ito mga minamahal ay pawang patunay na ang ating Diyos sa Jesus Miracle City International Ministry, buhay at totoong Diyos. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magkapaginig po tayo mga minamahal ng buhay pinagpapalapad. Handa na po ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen? Atin na pong ibinibigay sa kanila ang buong pagkataon at maganda po ating pong beloved brother Pedi Castillo. Amen. Amen. Narito po ating pong beloved brother Jan Aquino, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon at maganda po ating pong beloved brother Pedi Castillo. Amen. Praise the Lord. Bago mo lahat ang pinagmatas puri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Ando po lang Lord, ginagalang po wala Pastor Willie sa Dalmeda sa mga pag-alala noong turo ginagalang San Pastor Lina sa Dalmeda. Praise God and whole family of Almeda children at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, sa lahat po may ating mga kapatiran dati ang baguan, sa lahat po may namahal na nakandaway po sa ating live webcast in Praise God. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras na may namahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Mapasalamatan ko po ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga pagpapala. Praise God, na nariyan, hallelujah. Simula nung ako'y makakilala sa banal gawain itong Praise God, na talagang maalala ko maminamahal nung pag mga ganitong mga December na maminamahal, na talagang nananalangin. Yung abang lingkod nung di pa ko nakakilala sa banal gawain ng Praise God, talagang lagi kong ipinapanalangin, Praise God, na yung pagbabago ng buhay. Dahil sabi ko, malapit na naman yung sinasabi na New Year's resolution, maminamahal na talagang bagamat minsan nagkakaroon ng New Year's resolution, pero isang buwan lang maminamahal, yung aking mga bisyo, bumabalik, maminamahal, talagang walang pagbabago. Hanggang sa mabot sa punto maminamahal na talagang halos masira na yung aking buhay dahil sa aking pagbibisyo noon, maminamahal. Lalo-lalo yung paggagamit, maminamahal na yung panagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, na talagang nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Mayroon po maminamahal na isang ginamit ng ating pinakamamahal na Jesus, Praise God, na nandun maminamahal.
sound in praise God. Na nandun maminamahal na tayo maminamahal ay pinagpala ng ating pinakamamalaking Jesus na ako'y maanyayahan in praise God na talagang sa mga oras na yun maminamahal. Pinagpala po mayroon ng ating ibang lingkod in praise God dahil nung ako'y makakilala sa balangawang itong praise God, ako'y unting-unting binago ng ating pinakamamalaking Jesus praise God. Yung aking paggagamit po maminamahal na pinagbabawal na gamot, inalis ng ating pinakamamalaking Jesus praise God. At nandun maminamahal yung aking masasamang ugali noon maminamahal, lalo na yung pagmumura sa aking mga magulang maminamahal, na talagang mabot sa punto na mapaya ko maminamahal yung aking nag-iisa na lang sa mahal sa laman, maminamahal yung aking mahal na ina. Dahil yung aking father, maminamahal, ay bata pa lang ako, namatay na praise God. At nandun maminamahal, talagang napapayak ko yan dahil sa aking mga ginagawang kalukuhan noon, maminamahal. Pero nung ako po maminamahal ay nakakilala sa banal gawain itong praise God, ako po maminamahal ay talagang binago, lubusan ng ating pinakamamalaking Jesus. Kung dati-rati maminamahal, hindi po sila naniniwala dahil kakala nila ang praise God. Yung aking nakilalang banal gawain ng Jesus Miracle Crusade ay isang kulto maminamahal na sabi nila sa akin na bakit ka pa pumasok sa mga ganyang religion, sabi niya. Aking mahal na ina, sabi niya, wala ka nang naitutulong na mabuti sa ating pamilya at marami ka pang ginagawang mga kalukuhan, pumasok ka pa sa mga kulto na yan, sabi niya. Praise God. Di po ko umimik maminamahal dahil kung sasagutin ko siya, mag-aaway lang kami maminamahal. Tinuro na sa atin yung pag-ibig maminamahal na talagang doon na pinakita ko ang totoong pag-ibig ng ating pinakamamalaking Jesus. Nasabi ko, ang bahala ang ating pinakamamalaking Jesus na siya mismo yung makakakita maminamahal na tunay na ako'y binago ng ating pinakamamalaking Jesus. Isang time maminamahal na talagang nakita niya yung aking pagbibihis in praise God. Na nandun maminamahal na yung aking, dati-rati kasi yung aking amoy maminamahal. Amoy sigarilyo, amoy alak, nandun maminamahal praise God na talagang masangsang maminamahal. Pero nung mga sumunod na mga buwan, sumunod na mga taon, maminamahal, doon na siya nagtaka, maminamahal, dahil iba na yung aking aura, iba na yung aking amoy, praise God. Nandun na maminamahal na tumutulong na rin akong gawaing bahay, praise God. Kung dati-rati ay lagi akong barkada, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus nung nakilala ko yung banal na gawain ito, praise God. Lahat ng mga bagay na masasama ay pinalitan ng pawang ng ating pinakamamalaking Jesus ng magagandang kaugalihan. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God. Kung dati-rati maminamahal, ako'y pabigat na maminamahal, sa tinatawag nila akong pabigat sa aming tahanan, praise God. Dahil yung aking mga tiyuhin, pinagnanakawan ko yan maminamahal pag wala akong may tustos sa aking pagbibisyo maminamahal. Doon maminamahal na nung sila'y wala ng tiwala, praise God, ipinanalangin ko yan, praise God, na muling ibalik yung kanilang pag-ibig sa akin. Praise God, sumunod na mga ilang taon, maminamahal, nandun salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God, nandun maminamahal nung nakita na nila ako na nasa gawaing banal gawain ito, praise God. Nandun maminamahal sila na rin po ay nahipo ng ating pinakamamalaking Jesus, kung dati-rati hindi ako pinapansin maminamahal. Ngayon, salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, sila rin po ay nagkaroon ng tiwala sa akin. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus sa lahat ng magbabago, maminamahal ng aking buhay, praise God, yung pag-alis ng aking mga bisyo, maminamahal na hindi ko maalis-alis, praise God. Nandun ay tunay na inalis ng ating pinakamamalaking sa unat panalangin natin ginagalang Pastor Willis Almeida, praise God, na totoo talaga ang Diyos natin dito ay nagbabago ng buhay. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God. Kaya't lanang ka pa rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God. Hallelujah. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamalaking Panginoon sa buhay pinagpalapato ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Salamat sa ating malapay noon. Amen. At tunay nga minamahal ang sabi ng Biblia, minamahal sa sino mang na kay Kristo siya'y bagong nilalangla at ang dating mga bagay po minamahal na hindi ayon sa nais ng malapay noon, ito'y naalis na. Pinalitan na ng malapay noon ng mga bagay, mga panalita, mga kilos, gawa pag-iisip po minamahal na ayon sa katuwiran at ayon sa kapurihan ng malapay noon. Kaya hindi man tayo magsalita minamahal sa ating mga paligid sa pamamagitan ng ating gawa minamahal ay napapurihan ang ating malapay noon at doon nila nakikita na ating nakilalang Diyos sa Ministeryo ng Jesus Crusade International Ministry ay buhay na Diyos, nagbabago, nagpapala at isa lang nagliligtas sa bawat isa atin. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord.
Alan magsabi ng praise the Lord. Amen. At bago natin ibigay ang buboto sa ating pong beloved brother, Pedi Castillo, tayo po muna mga minamahal magkaisang manalangin para sa ating pong coffee break po mga minamahal para tayo po'y manatiling gising po mga minamahal. Tayo po'y magkasang manalangin. Hallelujah, hallelujah, dakilang palang Diyos, sa pangalan mo malapay noon. Patuloy ka naming pinapupurian, pinapasalamatan malapay noon sa iyong kabutihan na mag-isang linggo muli malapay noon. Kami iyong pinag-ingatan, nagkatipon-tipon sa oras na ito, patuloy pinag-usapan ang iyong mga marilang nagawa, kagilagilas na iyong pag-iingat, pagpagaling sa bawat isa amin malapay noon na ito'y patunay na kami iyong patuloy na sinasamahan malapay noon. At sa pagkataong ito, aming dalangin na iyong langisan, ang pagtingin na aming pong coffee break malapay noon, magsilbing kaparaan mo upang manatiling gising na gising ay mga diwa, marami pang mga patuto ay mapakinggan, higit sa lahat, sa iyong nito, ay ibalik mo palang higit pa sa kanilang pangailangan. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. A table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. O iba po lahat, ako rin po bumabati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Overnight prayer. Magdamagang pananalangin po ito. At ito po ginagawa ng anak ng Diyos bilang pagsunod sa utos ng ating malapastor na talagang magpuyat ang mga anak ng Diyos. Sabi nga sa Biblia, mga minamahal, na talagang sinusunod ng ating malapastor na talagang napakahalaga na ating ipagtrabaho yung ating pong mga kaligtasan. Amen. Amen. At talagang makumpleto natin, mga minamahal, yung talagang 24 hours. We're trying our best. Amen. At ito po yung pagsasakripisyo talagang para may pakita natin, mga minamahal, gaano kahalaga ang ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating mga beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Simula na po tayo magising, mga minamahal. At sapagkat maya-maya lamang po tayo na po makakapakinig muli ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At akin na po binibigay ang buong pagkataon sa sunod na magbahagi ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved Brother Peddy Castillo. Siya po'y sundan ng ating beloved Brother Romel o ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. God bless po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral na ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved Pastor workers. At sa inyo po minamahal na kapatiran. Ako'y nagpapabot na mapagpalang madaling araw na po, mga minamahal. Nakilala ko ang ministry ito na Jesus Miracle Crusade ang po ko ay nakikinig ng makalangit awit ng awit. Papasalamat at pinupuri akong pinakamamahal na Panginoon dahil mula na makilala kong mga ministering ito ay ang isipan ko ay nagkaroon na kapayapaan. Dati po kasi nang hindi pa ako nasib ay marami po akong bisyo, tapos nagkakasakit po ako na palaging nagkakasakit. Nung di pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon na ako pa ay laging nagkakasakit. Tapos madaling mapagod, manghina. Nang makilala ko ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay binigyan ng kalakasan. Praise the Lord. Amen. Kagalakan, matatag na pananampalataya, pangunawa. Binigyan ako ng wisdom, knowledge. Binigyan ako ng karunungan na mahal na Panginoon sa pagbabasa ng Bible ay doon ko po lumakas ang pananampalataya ko. Praise the Lord. Amen. Papasalamat po ako sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil po ako ay kinahabagan, ginawang mangawit bagaman di karapat-dapat ay nilarapat. Tapos dahil bagaman po ako makasalanan,
po ay ginawang mangawit sa banal na busan. Lahat po ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito lang po. Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan at talagang kailangan mag-practice. Amen. So sometimes talaga kapag tayo po'y nasa harap ng camera ay talagang medyo ninervyusin talaga tayo. Amen. Importante na manalangin, grabe, kapag tayo po yung magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga mga minamahal, sa ating pagtayo diyan, ang ating pong ihahayag ay ang kabutihan ng Diyos. Amen? Amen? Yan po ay patungkol sa mahal na Panginoon. So kailangan we show our best, we give our best para sa ganun mga minamahal, yung makapakinig ay kanilang mapapupurihan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Sabi nga ng ating mga kapatid dati-rati, ang dami-dami niyang bisyo, dati-rati wala siyang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit doon siya nakakilala sa misteryo ito sa pamamagitan ng misteryo at sa ating mga Panginoon, ay sila po mga minamahal, siya po mga minamahal ay binagong tunay. Binigyan ng kapayapaan at nakita niyo mga minamahal, nagpapagamit sa ating mga Panginoon bilang mga awit. Amen? Amen? Grabe. Nandyan po mga minamahal, tinatawag nating maraming pag-ibig na itinanim ng Diyos sa kanyang puso at sabi niya, nagsimula yan, no, ako'y magsimula magbasa ng Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bakit mga minamahal? Sapagkat kapag ating pong nalaman ang katotohanan na magpapalaya sa atin. Amen? Yun ang nagbukas ng kanyang karunungan, mga minamahal, kaalaman, ang kanyang kabulatan, mga minamahal, na napakahalaga pala na tayo po'y naglilingkod sa ating Diyos. At yan po mga minamahal, nandito pinagpalang lubos ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid, ang ating beloved nanay, Nida Bakuyag. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Siya po'y sundan ng ating pong beloved brother, Romel Morante. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatid. Magandang hapon na po. Hallelujah. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutiang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Papasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil na nakilala ko po siya dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po. Dahil po, noon po mga minamahal, dati po mga minamahal talagang hindi ko po pinapansin itong gawain itong mga minamahal, napakahirap ko po mga minamahal na akayin po sa ganitong gawain po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang kapag ako sinishiran po talagang tumatanggi po ako mga minamahal. Ngunit tunay po ang ating Diyos ay mapagpala po mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, nagkaroon ng karamdaman po ang aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay po mga minamahal. Bata pa po siya noon mga minamahal, 1-year-old pa lamang po nang siya po'y dinapuan po ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po, ang aking anak na yan talagang grabe po ang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Halos wala ka na pong mahahawakan, puro sugat na lamang po mga minamahal. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Talagang kung hindi mo anak talagang pang didirian mo siya, ngunit tunay po na, bagamat dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Dito po sa may San Lazaro Hospital, specialistang doktor po ang tumitingin po sa kanya, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat yung mga gamot po mga minamahal na ibinibigay po, nire-reseta po mga minamahal ay ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na wala na po akong magawa.
bagamat nandiyan na nakikita ko po yung aking anak na hirap na po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, kapag panahon po ng tag-init po mga minamahal, nakahubad na po yung bata dahil yung pong damit po mga idinadamit ko po sa kanya, dumidikit po ito mga minamahal at talagang makikita mo na nalalapnos po ito, nababalatan po mga minamahal at talagang umiiyak na lang po ako mga minamahal. Ngunit, tunay na napakabuti ng malapay ng Jesus sapagkat Praise the Lord, amen. yung isang kapatiran po mga minamahal na, sige na kapatid, sumama ka sa akin. Sabi niya po, tunay po mga minamahal na, nung siya po'y pinaunlakan ko po, dumalo po ako, sumama po ako, ang banal na gawain po ay sa dako po ng Marikina po mga minamahal, sports complex po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung parating pa lang po ako doon po sa banal na gawain, hindi ko po alam, naririnig ko na po yung mga awitan po na first time ko lang po talaga itong mapakinggan at madalawan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na iba po yung aking pakiramdam po mga minamahal. Nagtitindigan po yung aking mga balahibo na talagang may kakaiba po akong nararamdaman po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, may mga choir po mga minamahal na sumalubong po sa akin. At sa aking paglalakad po mga minamahal, alam niyo po, pakaramdam ko po mga minamahal, yung aking mga paa hindi po sumasayad sa lupa. Na talagang grabe pong kagalakan ko po mga minamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo po na nakinig po ako sa papuring awitin pa lang po mga minamahal dahil noon po lang talaga ako nakakarinig ng talagang napakagandang mga awitin po mga minamahal, papuri sa mahal na Panginoon. Alam niyo hanggang sa patotoo po mga minamahal, hindi ko po namamalayan na sa mga napapakinggan ko pong mga patotoo, tumutulo na pala ang aking luha po. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, nung natapos na po ang gawain po mga minamahal, talagang agad-agad ko po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Talagang alam niyo mga minamahal, nandiyan na. Pagkatapos, nung umuwi na po ako mga minamahal, galak po ako mga minamahal na sasama na naman po ako. Dadalo na naman po ako sa manalagawain po mga minamahal. Alam niyo po sa akin pagdalo ng 3 beses sa isang linggo po na sumasama po sa isang kapatiran. Alam niyo po, hindi ko po namalayan yung karamdaman ng aking anak na punong-puno ng galis. Alam niyo po sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Weldes Almeda. Yung pong yung galis ng aking anak na yan, talagang ito pinilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Alam niyo po, ito po yung daan na ako po makakilala sa Kanya. Tunay nga na hindi lang yan po mga minamahal. Dahil noon din po napakasama ang aking pag-uugali. Napakamaldita ko po nung araw. Talagang hindi rin po ako nagpapasakop. Tunay nga po mga minamahal, yung mga pag-uugaling yan. Tunay nga na ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Ansan din po mga minamahal. Mapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil sa mga pinakitang mga himala po mga minamahal, dito po tumatatag, lumalakas ang aking pananampalataya at nagiging matibay po tayo mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal na nakunan po ako mga minamahal. At talagang umabot po ito mga minamahal na pagbe-bleeding ko po na 1 linggo. Alam niyo mga minamahal, yung fetus po mga minamahal, ito po'y bulong na po sa akin sa napupunan. Hindi ko po alam mga minamahal na sa akin palang pagbe-bleeding. Hindi pa pala sumalabas yung fetus po mga minamahal. Alam niyo po, tunay po na ang Diyos natin ay buhay at makapangyarihan. Napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat hindi ko po naisip na ako po dalhin po sa ospital po. Ito po pagparas pa po mga minamahal. Ako po nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Ako po mga minamahal ay nanalangin at nagpuri. Talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumalo po sa banal na gawain po. Alam niyo po gawain noon mo po mga minamahal. Noon ako po ay pumunta po dyan sa CR po natin, dyan sa likod po mga minamahal. Alam niyo po, nung pag CR ko po mga minamahal, pag upo ko po talagang doon po lumagpak po yung ano po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, tamang-tamang po kakalinis lang po yung CR. Kinuha ko po ito mga minamahal, talagang tunay na yung pitos na yan po mga minamahal, ito po'y bulok na po. Hallelujah, praise the Lord. Salamat sa mahal na Panginoon at hindi po ako nalason. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na pitos. Alam niyo po mga minamahal, tunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Hallelujah, praise God. Amen. Dahil po mga minamahal, hindi lang yan po mga minamahal. Aking beloved husband po mga minamahal. Kung nakita niyo po yung pinagdaanan niya po mga minamahal, nakala ko po, dito lamang po mga minamahal, noong September po mga minamahal. Grabe ko po, pasasalamat ko po sa malapay na sus na hanggang sa mga oras na po ito, kasama po natin siya. Hallelujah, praise God. Amen. Dahil po nangyari po sa kanya, akala ko po, hindi na niya yun malalampasan dahil umano po yan sa kanya yung, ano po, yung kanyang diabetes po mga minamahal, nagkasugat po siya ng malaki po. At talaga nga po mga minamahal dito po sa may bandang nauupuan na talagang dumating po talagang hindi po yan makaupo po mga minamahal. At talagang dahil po sa pigsa po yun mga minamahal, umabot po ng ganun po mga minamahal, lumala ng lumala. At alam ko rin na yan ay nangyari sa kanya yun dahil sa paalala na rin po ng mahal na Panginoon sa kanya po. Ngunit ang Diyos natin ay buhay at makapangyarihan. Talaga kung humingi ka ng tawad, mapagpatawad ang ating Diyos. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, talagang yung pong pigsa po mga minamahal ay naging sugat po na malaki po ito at malalim. Hallelujah, praise God. Subalit tunay na ang Diyos po natin ay buhay dahil bagamat dinala namin yan sa hospital po dahil ipalinis lang sana po mga minamahal. Ngunit talagang na-confine yan po doon po mga minamahal at nalaman din po namin na siya pala rin po mga minamahal ay talagang bumaba na rin po yung kanyang yung hemoglobin niya po mga minamahal, talagang tinatalo na po yung talagang kulang na po yung dugo niyang pula po mga minamahal. Doon nga na ako pinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, baka prayer po dito po mga minamahal, talagang tuloy-tuloy ang kanyang panalangin po mga minamahal. Subalit talagang ang ating Diyos talagang napakabuti po mga minamahal. Hallelujah. Dahil nanghihina na siya noon po mga minamahal. Ngunit na siya po inilihans po ng ating beloved elder po mga minamahal. Siya po ay pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At alam niyo po mga minamahal, yung sugat niya po mga minamahal, doon po sa hospital, hindi nga po gumagaling. At dami-dami na pong mga ibinibigay na gamot po sa kanya na pinapainom po mga minamahal. Tatlong klaseng gamot po, ngunit ito po hindi po talaga, parang wala lang po mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, makaupo lang yung aking beloved husband dahil hindi nga po talaga makatihaya. Hindi po makaupo. Mahal na Panginoon, uuwi na kami at dadalo na kami sa iyong banal na gawain. Sabi ko po mga minamahal at tunay nga po mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon. Dahil po yun po lagi siya nakatigilid po mga minamahal. Himala ng mahal na Panginoon, makatihaya na po siya, makaupo na unti-unti po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga na umuwi na po kami mga minamahal. Umuwi na po kami sa bahay po mga minamahal at alam niyo po mga minamahal, yung sugat niya po mga minamahal na malalim po. Alam niyo po mga minamahal, hindi na niya yan iniinom yung gamot niya dahil parang wala lang, sabi niya lalo akong humihina, sabi niya po mga minamahal. Alam niyo po, nung nakakadalo na po siya dito po mga minamahal, yung sugat niya po mga minamahal na nandyan po mga minamahal dito po sa kanya po mga minamahal na talaga pong unti-unti po ito mga minamahal na pinapaliit ng malapay ng Isus sa
At alam niyo po mga minamahal, ngayon po mga minamahal, talagang totally talaga ito po ay piklat na po talaga. Hallelujah, praise God. Na ilang buwan na rin pong nakakalipas po mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil kung hindi totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon, alam niyo po mga minamahal, may mga ganyan po sa amin. Diabetes po mga minamahal at nagkasugat. Yun na rin po yung ikinamatay po nila. Kaya alam niyo po, tunay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise God. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyayang yan. Kaya pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna ito ay yung mga minamahal at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo lubusang magising. Amen. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talagang hindi ibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother Romel Morante, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ikinagalang na Pastor Wildy Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga na po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay, na dati-dati po ay napakagulo po ng aking buhay. Sa pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang aming awayan po namin, kung ano-ano ang aming naibabato sa gamit ng bahay. At nandyan din po ang pagmumura ko po at mga kahinaan at pag-inom ng alak. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nagbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin, ay ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig. Praise the Lord. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nabautismuhan. At sa patuloy ko pong patuloy na pagdalo, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord, amen. Ang lahat po ng aking mga hindi kaayang gawa ko po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Minsan po ay andyan din po ang mga problema. Tulad ng yung ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko po na mayroon po akong sa pangailangan po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay ito po ay pinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon Praise the Lord, amen. Salamat po sa mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon Hesus sa araw-araw na ang mahal na Panginoon ay patuloy po kaming pinag-iingatan sa anumang kapamakan. At yun din po ang aming kalakasan na patuloy pong ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Hesus. Hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal, our God is our great provider. Amen. At kayo sabi nga ng ating mga kapatid, meron siyang pangailangan, gastusin. No, siya po, ang kanya pong mahal na sweetheart ay mga anak, mga minamahal sa kanila pong magiging baby, mga minamahal. Ngunit dahil sa kawalan, siyempre, mag-aaburido tayo. Amen. Alam niyo, isang bagay narinig, meron ako minsan narinig na talagang sabi nga, if we keep worrying on things that are not yet, are still coming. Yung mga nagwo-worry ba tayo sa mga bagay na paparating pa lang, aburido na tayo, we will miss greater things na pwede nating gawin. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, why not lay them down unto the feet of our God? Bakit hindi natin ibigay sa paanan ng ating mahal na Panginoon? At sapagkat sabi nga niya ang mga Kristiyano, mga tuwirang ng Diyos, namumuhay sa pananampalataya. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Wala ka naman magawa. Diba? Magtambling-tambling ka man dyan, wala naman magawa. Diba? So, ang kailangan mo na lang ay magtiwala sa Diyos. Amen. Kailangan lang natin mga minamahal, pagtiwala mahal na Panginoon na sinasabi niya, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwanan. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung tayo yung mga prinsesa, mga prinsipe, mga minamahal, ayaw ng Diyos na tayo mapahiya. Amen? Pero sometimes, mga minamahal, tayo mismo, nagda-doubt tayo sa ating pagka-prinsesa at pagiging prinsipe. Amen? Ang sabi ng Biblia, kung ang pananampalataya mo ay atras abante, huwag kang umasa ni isa makatanggap ka ng pagpapala mula sa Diyos. Amen? So talagang sulido dapat. Kung ikaw anak ng Diyos, di pamuhayan mo pagiging anak ng Diyos. Amen? At ang anak ng Diyos, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Samantaling ko rin po pagkakataon, pasalamatan ng ating mahal na Panginoon sapagkat these few weeks, mga minamahal, ay talagang hindi nyo ko nakita sapagkat meron po talagang kailangan bisitahin at gawing trabaho sa ibang bansa. At nung una, dun sa Korea, and then sa Abu Dhabi, dun dumiretso kami pa sa Dubai. At alam nyo, makita natin kung gaano kabuti ang Diyos. Noon, ni makapunta ng Saudi, hindi ako makapunta dahil sa karamdaman ko, sa sakit sa puso, purating reject. Amen? Nagkakasus na nga lang, uutang ka pa, hindi ka pa rin makapunta. Pero nung ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon, libre, lahat, pinagpapala. Para mga natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
ganun po magpala ang ating mahal na Panginoon. Yun ang pagkakaiba ng ating buhay before at saka ngayong naglilingkod na tayo sa ating mahal na Panginoon. Ang parating nire-remind sa atin ng mahal na Panginoon, huwag kang mapagod magtiwala sa Diyos. Amen? Amen? Ang ilan mga minamahal, sometimes medyo kapag natatakot na, nagrarattle na, unahin na natin si Bombay. Unahin na natin yung baka kailangan ito kumilos na ako. Huwag ganon. Ang kailangan natin mga minamahal, ipakita yung totoong pananampalataya sa Diyos. Yung buhay na pananampalataya. Amen? Ibig sabihin, pag sila mananampalataya, kung pagpapalain, pamuhay mo yung ikaw pagpapalain sapagkat pagpapalain kang tunay ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tutuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved sister Abigail Villaruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Bea Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdakila, itangin sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Amen. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa atin ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ako rin po'y bumabati sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Sus sa mga kabutihan ginawa niya po sa aming buhay dahil maalala ko lamang po yung kagalingan na pinagkalob niya po sa aming beloved na kapatid. Na noon mga minamahal, Sabado day mga minamahal, ng masagasaan po yan ng tricycle. Andiyan na during that time mga minamahal, nandito pa po kami sa pastoral house, practice pa po ng choir nung mga time na yun mga minamahal. Nagulat na lamang po kami, biglang dumating ang aming beloved tatay at ipinarating niya po yung balita na yon sa aming beloved father mga minamahal. Andun na dali-dali po silang sumunod sa ospital at doon sinabi ng doktor mga minamahal na napuruhan ang kanyang ulo at na nag-cause po yan mga minamahal na talagang magkaroon ng konting crack sa kanyang ulo mga minamahal. Nag-cause rin po yan, excuse po sa mga kumakain talagang andiyan na naghihina po yung kanyang katawan na nagsusuka na rin po siya ng dugo that time mga minamahal. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Sus. Andiyan na since Sabado that day mga minamahal, talaga nag-stayin po kami dito sa ating pastoral house, nag-alin na pag-aayuno at patuloy na nanalangin sa ating pinakamamahal ping Sus. At kami rin po yung nagpabo ng prayer request mga minamahal dito po sa ating pastoral house. At sa kahabagan natin pinakamamahal ping Sus na pagluhod at dalangin natin ginagalang minamahal Pastor, andyan yung unti-unting kagalingan na pinagkakalob natin pinakamamahal ping Sus, andyan na yung kalakasan na talagang unti-unting binabalik natin pinakamamahal ping Sus. Praise the Lord, amen. Pinagpapasalamat ko po yan dahil after 1 week lang mga minamahal at talagang nakalabas na po siya ng ospital mga minamahal. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Sus dahil siya rin po ang sumagot sa mga expenses na nagastos po doon sa hospital na yun. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Amen. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Sus sa kanya pong patuloy na pag-iingat, sa aming beloved mother, sa kanya pong pagtatrabaho sa abroad, maging sa aming beloved kuya. And ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Sus sa paggabay niya po sa aming pag-aaral, sa aming magkakapatid at sa kanyang kahabagan lamang na patuloy na magamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdakila, itangin sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa bawat yugto ng ating pong mga buhay ay ating pong nakikita kung gaano kabuti ng ating Diyos. Amen. Kung marunong lang tayo mga minamahal i-observe ang ating pang-araw-araw na pamuhay, yun tayo magising lang sa umaga at nakangiti, payapa. Amen. Kasama mo ang iyong pamilya at tayo po mga minamahal ay talagang walang karamdaman, mapapasalamatan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. At sometimes mga minamahal, we seek things na talagang akala natin mga minamahal, marami tayong pinapanalangin kapag di dumating. Gusto ko milyon. Gusto ko ang dami-daming pera. Kapag tinignan mo, saan ba gagamitin? Oh, amen. Para ako'y lumakas. Malakas ka naman. Amen. Amen.
Para kapag ako'y may karamdaman ay makapagpagaling ako, makapagpadoktor ako, wala ka namang karamdaman. Amen? May mga bagay na talaga akala natin it is in our way, yung ating sarili nating kaparaanan. Kaya dahilan tayo, mga namang problema. May kaparaanan ng Diyos. Amen? Kung paano niya i-package yung pagpapala na ibibigay niya sa atin, tanggapin mo yan. It is always the best. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Bakit naman kapatid, yung package ko parang napakahirap. Kailangan kong maglaba, kailangan kong maglakad bago dumating sa banal na gawain. Nakakapaglakad ka. Tingnan mo kung makita mo lang ang lumpo. Amen. Pumunta ka ng Maynila, nakaganon, nakahiga para naman malimos. Ikaw nakakalakad. Hindi ba yung pagpapala? Amen. Amen. Paano yan kapatid? Bakit kailangan kong magtrabaho bago magkaroon ng pagkain? Nagkakaroon ka ng pagkain. May hinihipo ang Diyos. Kapag walang hinihipo ang Diyos ng bigay sa'yo pagkain, di wala kang pagkain. Amen? Aburito ka sa pagkain mo, buhay pa naman ka ngayon. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Amen. Ano sabi nga ng Biblia mo, minamahal, kung ang ibon sa parang hindi nagtatrabaho, pinapakain ng Diyos, tayo pa kaya, mas mahalaga tayo kaysa ibong maya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Bea Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeida. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating Praise lahat. the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob muli upang siya aking pasalamatan sa kanyang dakilang gawa sa aking buhay. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Unang-unang mga minamahal dyan po sa tinagkalob niyang kaisa-isang buhay at sa kalakasan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung last Saturday mga minadyan po na tinarangkaso rin po ang inyong abang lingkod. Ako rin, ngunit pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus ang kompletong kagalingan na pinagkalob niya po sa inyong abang lingkod. Kaya lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved loved ones sa ibayong dagat, maging po sa dyan sa Maynila. Ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan sa physical, financial, material at higit po sa pagpapalang spiritual at magawa't hindi man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ang ating pinakamamahal na Jesus gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal lahat ng kapurihan. Ang pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At talagang tunay nga po mga minamahal na talagang kung hindi tayo mag-iingat mga minamahal ay talagang yung mga karamdaman na yan na dumarating sa atin. Amen. Talagang yan po ay dadapo. Amen. Kayo naman, mga minamahal, mayroon tayong Diyos na nagpapagaling. Amen. Na tayo po mga minamahal, kapag tayo po may makaramdaman, syempre, dapat alam na natin ng ospital ng mga anak ng Diyos. Amen. Ospital na ng Diyos ay sa banal na gawain. Amen. Dapat tayo po nandito, yung mga nakita niyo mga nagpapatuto, lumpo nga, pagdalo sa banal na gawain. Amen. Ang gagawin nila, pupuri lang sa mga maramdaman ba ng presensya ng mahal na Panginoon, uuwi, naklalakad na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay mga patunay na talagang ang Diyos natin ay makapangyarihan at walang imposible sa Kanya. Ang kailangan lang mga minamahal ay malaman natin ang tamang pagsamba. Sino ang Diyos na dapat sambahin? Walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa ating pagsamba, kinakailangan sambahin siya
sa espiritu at sa katotohanan. Amen. At yung ating gagawing paglilingkod ay dapat authentic na paglilingkod. Amen. Hindi po pwedeng pa-drama, hindi pwedeng pamlabas na anyo lang. Amen. Hindi pwedeng eye service na gagawing paglilingkod sapagkat hindi mo pwedeng pagsinungalingan ang mahal na Panginoon. Ang mga anak ng Diyos, mga minana, nakita nyo bakit pagdating, bakit pinapakita ng himala kagad ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat nakikita ng Diyos ang grabing pananampalataya sa kanyang puso. Amen? Hindi mo pwedeng bulahin ang Diyos. Amen? Bulahin mo yung kapitbahay mo, pero never ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, ay yung paglilingkod na hindi lang sa labi, kundi nagmumula sa ating mga puso. Amen? When we worship Him, hindi lang basta makagalaw ka, hindi lang porkit nandito ka, nagpupuri, hindi ganon. Kapag nandito ka na, mga minamahal, pupurihin mo siya na may pagpapasalamat. Hindi mo bibigyan ng panahon ang mga oras na talagang ikaw ay gagawa ng mga bagay na akala mo ikasasama natin ng ating kapwa. Hindi na ganon. Sapagkat punong-puno dapat ng pag-ibig ang isang Kristiyano. Amen? At yung ating ginagawa, maging ito man ay mag-rebuke o hindi, ginagawa natin lahat ito ng may pag-ibig sa ating mga puso. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang bupato sa ating mga kapatid, beloved Sister Jamil Milan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Aking panaganda, ating beloved Sister Miriam Reyes, at ang huli, amen, ay ang ating beloved Sister Heidi Aquino. Kung mayroon pang hahabol ay pwede pa po sapagkat medyo 15 minutes pa po tayo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon na kanyang ipinagkalob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil iningatan niya po kami sa aming pagpunta dito sa kanyang banal na gawain. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil marami pong nangyayari sa ating paligid na marami po tayong nababalitaan na mga trahedya, ngunit pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-iingatan niya po kami sa Praise the Lord. Amen. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po yung kalakasan na nagmumula sa Kanya. Andyan po yung sa aking pagpasok, mga minamahal. Binibigyan niya po ako ng wisdom, knowledge, and understanding. At pinagpapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat marami pong kaklase na nagkakasakit, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binibigyan niya po ako ng kalakasan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na kahabagan na Kanyang pinagkakalob sa akin sa mga pagpapala na hindi man po namin hinihiling, ngunit Kanyang ipinagkakaloob. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na Kanyang kinakahabagan upang gamitin sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat na muna ng gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Ha? Amen. Sapagat kapag hindi tayo magigising, ay talagang aantukin talaga tayo mamaya pagdating sa ating pakikinig ng salita ng Diyos. Narito na po ang ating malabadin, ating beloved Sister Miriam Reyes, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng huli sa listahan, ang ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen.
Wala si Sister Heidi? Ayun pala. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Si Sister Miriam. Sister Heidi muna. Sige. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po ating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako ay nagpapabot ng pagbati sa buong Beloved Almeida family, sa lahat po ng Beloved workers, elders, na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nagpupuri at nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat ma-share ko lang po mga minamahal na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko din pong mag-take ng gamot. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Pero mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat, na bagamat sobrang layo nila sa amin, ngunit laging nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy na nag-iingat sa kanila. Ganun din po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na paggabay po sa aking pong pagtatrabaho at sa patuloy po na pagpo-provide ng amin pong pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat. Sa patuloy lamang po nakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga God bless you, mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigay mong pagkataon sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At atin po muna din pong pinaganda ating beloved Sister Norma Vinluan, ating beloved Sister Chesley Aquino, and ating beloved Sister Trixian Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon po sa buong beloved Almeida family, sa lahat po ng beloved pastoral workers at sa inyo lahat mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpapuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pag-provide niya namin mga pangangailangan sa araw-araw. At gayon din po sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Andyan po na dati-rati po din po mga minamahal. Andyan na yung abanikod, napakaraming bisyo, mga minamahal. Talagang at ganun din po na talagang hindi po ako marunong magsuot ng may kabanalan. At talagang napakahilig ko din po sa mga gawaing makasanlibutan, mga kasayahan na gawaing makasanlibutan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na ang lahat ng yan ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng hindi kalugod-lugod na ugali na
ugali ko mga minamahal ay talagang ito ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At aking din muling sariwain ng malaking himala na ginawa ng ating Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na taong 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. Talagang bilang tao, mga minamahal, nung ako po ay nung nalaman ko yung karamdaman ko na yan, mga minamahal, talagang bilang tao ako po ay pinanghinaan ng loob, mga minamahal, at talagang talagang andyan na pinaisip ng ating pinakamamalapin sa akin ng mga minamahal na ako ay muling manumbalik sa paglilingkod, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At andyan po na talagang ayong ang balingkod, mga minamahal, unti-unti po akong nanumbalik, mga minamahal. Talagang andyan po na sa patuloy lamang na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang ang aking karamdaman na yan, mga minamahal, ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unat dalangin po natin, beloved Pastor Wildy Estrada sa Almeda, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Magmula noong 2010 hanggang sa kasalukuyang taon, mga minamahal, talagang ito ay talagang ito ay lubos na gumaling yung aking karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan din po na aking din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi karapat-dapat maging isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kita po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Norma Binluan. Amen. At kung may oras pa po, ay ating pinaganda ating beloved Sister Chesley Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito. Andyan, talagang napakabait, napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bagamat ako hindi karapat-dapat, ako'y kinahabagan upang magpahayag na kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila, alam tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y binago, inalis po ang pagbibisyo na yan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po na mamamatay na po ako dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na yun,
humingi po ako ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pagbibleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, ako po itinagbo po sa ospital po dahil ang aking mga kapatid, hindi pa po sila, takot po sila. Hindi ko po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Pero alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang andyan po na ako pinagsusumamo po dahil po nung ako po in-examine, chinig up po. Ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talagang ginawa lang lahat ng kaparanan po ng doktor. Talagang andyan, wala po akong kagalingan. Beloved choir, please Hallelujah, prepare. praise the Lord. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang ako po'y ini-examine, inobserbahan. Ang nakita po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon. Dahil maliliit pa po ang aking anak. Sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor na, dahil inobserban pa po ako, maraming gamot po na ibinibigay, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna, magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, andun po ako nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Andun lang po ako umiiyak sa mahal na pensos. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate, sabi niya, sumama ka, sabi niya, sa gawain. Sabi niya, ate, sabi ko po, dahil yung gamot mo lahat, itapon mo. Sabi ko po, hindi ko po kaya ate. Pagsasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya, pagdating ko po dyan, dahil po yung gawain pa po natin sa barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, nagpupuri po sila. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng Praise the Lord. mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, pinagaling po ako ng Praise the Lord, amen. na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, nung ako pinaglilingkod po, talagang andyan, maraming pag-uusig. Andyan din po dahil na mahirap po ang aking buhay. Dahil maaga po akong nabiyuda. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang aming bahay po, hindi ko po mapagawayan dahil pag nakatinda po ako, dahil ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate na yan. Alam niyo po, makatinda po ako, pambili lang po namin ang pagkain. Talaga hindi ko po yun tinitignan. Kahit yung bahay namin, butas-butas po yan. Tuwing umuulan, tuwing bumabagyo, talagang lumilipat po kami sa Amen. katabi namin. Alam niyo po, nung ako po'y talagang hindi ko po tinignang nagpatuloy po ako sa kahabagan din po. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngayon po ang aming bahay, hindi na po tumutulo, naayos na rin po. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat kahit isang gamit, wala po kami. Lahat gripo, lahat wala talagang andyan. Sabi ko po sa mahal na Jesus, hindi ko rin po hiniling yun. Basta nagpatuloy lang po akong nagpatuloy na naglilingkod po, dumadalo po. Hindi ko po yun tinignan. Alam niyo po, hindi po ako pinabayaan. Talagang dyan lahat yan. Pinagkaloob po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil binigyan po ako ng
kahit motor lang po, sasakyan po, pero andyan nagagamit ko po na papunta dito, sinasakyan po namin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Hindi na po ako nagkukumute, kundi mayroon na po kaming sariling sasakyan. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang pag-iingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga. Alam niyo po, alas 12 po pumunta po sa aming bahay na nakadrive pa po ng motor na sabi niya po, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, dahil yung kagat ng ahas, binalot niya po, inalis niya po, pinakita po sa akin, nanginginig po yan sa takot. Sabi ko po, dahil nung inalis niya po, nakita po ko po ang bakat kagat ng ahas. Sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Sabi ko po, dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na. Sabi ko po, pero napakabait, napakabuti Praise po the ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Nag-iingat po talagang Diyos na buhay, makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat ng mamiyaya at pagpapalang physical material. Higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At sa ating pumami naman ng mga kapatid na nakalista, hindi na po nabigyan ng pagkakataon, kayo po lubin naman ng Panginoon. Sa susunod natin baranggawain, kayo rin po ay mabigyan pagkakataon. Amen. Sa oras na tumami naman, tayo muna tumayo habang naganda ang ating pumami naman ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating Diyos na buhay. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan, ating mga minamahal mga awit sa kanilang ialay sa ating Diyos na buhay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth Choir. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Magsigap ang bawat isa, may paabot ang ating pagpapasalamat sa Diyos. God seeketh through worshipers. People will worship Him not just by lips but by their hearts. Ang mga Kristiyano pupuri sa Kanya hindi lang sa labi kundi nanggagaling sa puso. Punong-puno ng pagpapasalamat sa Diyos. Hindi mo sasayangin ang bawat oras at bawat minuto na hindi mo matama ang banal na presensya ng Diyos. Kung ikaw ay totoo nagpapasalamat sa Kanya. Hindi lahat ng oras, mga minamahal, oras ng banal na gawain. Kahit kapag tayo naririto, mga minamahal, magsikap sa mantalain ang pagkakataon. Para sa huling awitin. Aming mga minamahal kapatid, di pa nakatama ng banal na presensya. Maging sa mga beloved viewers, lumapit kayo sa Diyos. Sabi ng Biblia, sino mang lumalapit sa akin, kailanman di ko itinataboy. Sa oras ito, mga minamahal, bumangkin tayo ng mga panalangin. Tayo lang dumalangin, dakilang Diyos sa mga sa pangalan namin, pinakamama ng Panginoong Isus. Talastas po bawat puso ng ibang anak sa oras ito. Wala kaming nais kundi ikaw ay pasalamatan. Wala kaming nais kundi aming dakilain ang dakilang pangalan, malapay na. Subalit kami mahina. Most of the time, hindi na may nagaganap mga bagay na standard na pinagkakaroon sa atin. Humingi kami kapatawaran sa pandalangin na aming ginagamit ng mga banglista with Estrada Almeida. Patawarin mo kami, malapay noon. Kumilos ka mainam sa aming kalagitnaan. Kailangan ka namin upang kami makapagpatuloy sa iyong paglalakbay hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Amen. That's right, the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko. God bless you, Lord God. Ibinigay mo kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat, ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko,
ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Ang kanang makikita ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na malakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tuloy nga po mga minamahal, hindi niya tayo pinababayaan. Every time tayo po mga minamahal ay may mga papuring awit ang ginagawa sa ating paglapit sa Kanya, mga minamahal. Sabi nga, come to the Lord with worship. Kaya po mga minamahal, mayroon tayong ginagawa mga pagpupuri na katulad na ating natunghayan. Amen? At tayo mga minamahal, ang kayo naman mga minamahal, tayo kailanman hindi pinabayaan ng ating Diyos na buhay. Muli natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli, bago po tayo magdako sa ating pong maikling pagpapaliwanag ng ating pagkalob na ating kasampung bahagi at mga handog, ay nais ko rin muling bumati na isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Amen. May sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung pong welcome sa overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng mga Kristiyano dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ito po yung ginagawa natin. Bagamat nakita nyo mga minamahal, mga Kristiyano talagang despite pagod na katawan dahil sa pagtatrabaho kahapon ay nandito pa rin. At sometimes nakakatulog. Amen. Dahil napipikit ang mata dahil nga tao lang tayo. Amen. But the moment na tayo po maminamal ay pumarito at we desired to really worship God, ay malaking bagay po yan sa mata ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po maminamal ay kinakailangan isagawa ng mga anak ng Diyos sapagkat ito'y kalooban mismo ng ating Diyos na buhay. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Well Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsanon pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabi dito sa aklat ng Leviticus 27:30 hanggang 33. Sabi niya, at lahat na ikasampung bahagi sa lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon, at kung ang sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyon. At lahat na ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag ninyong sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag ninyong papalitan. At kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal
hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak at gising siyempre. Amen. Ito po ba, minamahal, kung titignan nyo, mayroon 5 puntos na dapat natin tignan dito. Unang-una, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat na ikasampung bahagi sa lupain, magiging, ibig sabihin mga minamahal, pag sinabing lahat ng bagay na dumarating sa atin, maging ito'y pagpapala, ay dapat kunan ikasampung bahagi, tandog. Amen? At ang sabi diyan, maging sa binhi ng lupain. So, ibig sabihin mga minamahal, ibig sabihin even those, masasabi natin mga, kung sakaling yan man ay pinansyal, mga minamahal, yung puhunan kasama dapat. Amen. Kung yan man ay taniman, may pananim, mga minamahal, o mga binhi, even yung mga sako-sako nating mga binhi, ay dapat mayroon kasampung bahagi, tandog yan. Maging kung yan may hayupan, mga minamahal, yung mga pinagsimulan mo, na for example, nag-start yan, kasama yan ang ikasampung bahagi at handog. Amen? So that should be very clear sa atin lahat. Hindi lang doon sa prophet tayo kukuha ng ating pong ikasampung bahagi at handog, kundi maging sa binhi na lupain at lahat ng mga pupwedeng ito'y maging masabi natin pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon ay kukunan dapat natin at ibibigay sa mahal na Panginoon ikasampung bahagi at handog. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi diyan mga minamahal, kapag tayo po'y kukuha, kung sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang kasampung bahagi, ibig sabihin mga minamahal, hindi maiwasan, inutang mo. Amen? Although sabi ng mga Panginoon, wag mong gagalawin yan, banal yan kasi. Pag ginalaw po natin ang isang banal na bagay, at tayo po mga minamahal ay nasumpungang hindi tayo banal, ay talagang mamamatay tayo spiritually. Amen? Kaya sabi ng Biblia mga minamahal, talagang kailangan yan ay hindi dapat ginagalaw. Dapat hindi atin yan eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ay inihahanda sa bawat banal na gawain upang ito'y nakahanda upang pagdating ng panahon ng pagbibigay. Nakita niyo ang mahal na Panginoon kapag dating sa pagbibigay na ng mga ikasampung bahagi handog, nasa harapan ng ating mahal na Panginoon. Pinapanood ang mga mayayaman, lahat, maging mahirap, na nagbibigay ng ikasampung bahagi handog. Bakit? Sapagkat sa totoong gawain ng mahal na Panginoon, mayroong order, mayroong kaayusan. Amen? Hindi pwede mga minamahal na sabog-sabog kung saan-saan. May oras ng pagbibigay at yan yung dahilan kung bakit bahay ka pa lang, inihahanda mo na, para sa pagdating ng pagbibigay, ipagkakalob mo yan na may pagmamahal at pagtitiwala sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi diyan, kung huwag natin hihiramin, dahil kung pag hiniram natin yan, amen, idadagdag pa natin yung 5% pa. Amen. Talagang lalaki tuloy. Amen. So, ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, huwag mo nang pakialaman. Dahil diyan madalas nakakasala at talagang pinapaalalahanan ng mga anak ng Diyos. Kinakailangan paluin. Amen. Upang na sa ganoon magising sa katotohanan na yung ginagawa mo anak ay hindi nakaloob ang mahal na Panginoon. Amen. So ang pangapat mga minamahal, huwag sisiya sa atin. Hindi po pwedeng kapag nagbigay ka, nasan yung pinigay ko eh? Anong pinagbilhan yun ay? Anong kinabit doon ay? Hindi ganon mga minamahal. Amen? Hindi wala tayong karapatan doon. Dahil mayroon mga inilagay na mga ngasiwa sa atin. Both spiritually, and these are spiritual things. Itong mga ikasampung bahagi handog. Kung mayroon mga Bible studies, mayroon tayong mga lakarim na kailangan maisaayos ang ating banal na gawain. Nakita nyo, hindi tayo nagmumroblema. Maski na umulan, umaraw, mag-brown out. Amen? Diretso ang ating banal na gawain. Bakit? May nangangasiwa sa ating banal na basan upang sa ganon maging maayos yung ating pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Isipin nyo na lang mga minamahal kung wala tayong manggagawa. Amen? Na mangangasiwa sa atin. Sa palagay ba ninyo mga minamahal, magkikita-kita tayo ng maayos dito? Hindi tayo sigurado yan, hindi tayo magkikita-kita. Amen? Nagkalat ang dumi dyan, sigurado yan. Maraming, wala itong mga palamuti na ganito. Walang kaayusan. Amen? Pero dahil meron tayo mga minamahal na manggagawa, give that to them. Amen?
ibigay natin ang karapatan na yan, mga siwa sa ating pananagawain. Ang iyo lang, kapag pinagpala ka, ibigay mo ang para sa mahal na Panginoon. Yan lang ang gawin mo. Hindi mo na do not go beyond that. Amen. Sapagkat lahat ng inyong bagay na yan, mga minamahal, kaya ka pinagpala upang sa pagpalain ng kanyang banal na iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Ang sabi diyan, all were heard, lahat ng bagay na para sikreto, para tayo pagpalain, sinabi na sa atin. Amen. Kaso mayroong mga Kristiyano talaga, bagamat nakikinig, pero hindi nakakaintindi. Hindi naintindihan. Amen. Naririnig nga, tahimik. Pero hindi naman iniintindi kung ano yung napapakinggan. Hindi nila pinananampalatayanan ng salita ng Diyos. They do not follow. Still, kung ano yung nasa isip nila mga minamahal, yun ang gusto nilang gawin. Tapos aasa ng pagpapala. Ang sabi ng aklat ng Hebrew 4:2, sabi diyan, sapagkat tunay na tayo pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. See? Nagtataka ka, bakit yung si brother, bakit si sister pinagpapalang lubos, bakit ako hindi? Dumadalo naman kami lahat. Dalo ka nga ng dalo, hindi mo naman sinusunod ang napapakinggan mo. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, ang inaaring ganap ay yung pagkatapos mapakinggan ang salita ng Diyos, ginaganap ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag napakinggan mo nga, hindi mo naman sinusunod. Wala. Maski na pagsigaw mo, ako'y nananampalataya sa salita ng Diyos, hindi ka paniniwalaan. Bakit? Sapagkat kinakailangan isagawa ang pananampalataya na yan. Amen? If you really believe the Word of God, amen. The promises of God, amen. Dapat hindi mo pagdududahan. Sapagkat ang nagsabi sa iyo, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong kailangan gawin? Ang sabi ng Malakias 3:7, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at kung mananambalik sa inyo. Sabi ng Panginoon naman po, which yung sinasabi sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Which yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Tinan niyo mga minamahal, kapag tayo magkasama parati ikasampung bahagi at handog. Amen. At kapag tayo pumamay, hindi nagbibigay ng mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, tayo nagkakaroon. Sabi ng ilan sa inyo, wala namang koneksyon sa kaligtasan yan eh. Sino may sabi? Amen? Amen. Isampulan ko na lang, the other way around. Although alam natin mga minamahal, mataki mo ba, nakawan mo ang malapay noon. Amen, masakit na salita yan. Amen, pero binasa lang natin. Amen? Pero tinan nyo na lang, kung hindi tayo nagtatapat at hindi tayo pagpapalay mahal na Panginoon, sa palagay nyo makakatagal tayo? Sa paglalakabay hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon? Bibigay at bibigay tayo mga minamahal. Amen? So, bakit kaya tayo patuloy na pinangawakan ng mahal na Panginoon? Bakit tayo bawat araw nakikita natin dumarating ang pagpapala ng Diyos? Ang kanyang pag-iingat, pag-provide ng pangangailangan natin mga minamahal. Amen? Nakita niyo yung mga nagpapatotoo? Hindi na alam saan nagagaling ang mga pagpapala. Ang sa kanila lang, basta bigay lang ng bigay. Mahal pa yung bahala ka na. As per your promise, basta ako'y magtatapat, pagpapalain mo ko. And then, nakita nyo, dumarating ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak, amen? Anong gagawin natin mga minamahal? Kung gusto mo talagang patunayan na yan at ma-experience, it's up to you. Nasa atin na yan, mga minamahal. Kung susunod ba tayo, hindi. Mananatili tayo, makikinig lang at hindi tayo susunod. Amen? Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi pinag-usapan dito ang dami ng ibinibigay, kundi ayon sa tinatawag natin pagtatapat. Amen? Kung magkano na panatanggap mo, huwag ka matakot. Huwag mong problemahin yung utang mo. Kayang-kayang lutasin yan ang ating mahal na Panginoon. Ako nga, 50,000, walang trabaho eh. Pero nabayaran ko ng mahimalang kaparaanan.
Amen? Diyos ang gumamit ng mga tao, nagbigay sa akin ng tao upang maambayaran yung utang na yon at magsimula muli ako. Amen? Ganon din ang mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, we just trust at pagtiwala natin, gagawa at gagawa ang Diyos ng himala upang matupad ang kanyang mga pangako. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin? Sabi ito sa talatang 10, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Saan yung bahay ng Diyos? Dito yan, mga minamahal, hindi sa bus, hindi sa jeep, hindi sa tindahan. Amen. Sabi ng Biblia, mga minamahal, at subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Grabe. Amen? Ang kapag sa sino man nagtitiwala sa mahal na Panginoon, kailanman hindi pinapahiya ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga tayo po, kailangan lang natin ngayon ng mga minamahal is to trust His Word. Pagtiwalaan ang kanyang mga salita. Amen? Kung sa oras ito, para bang nabibigat ang kaparin at you're still suffering at nakikita mo parang napakabigat ng bawat araw na yung buhay, trust the promises of God. Pagtiwalaan mo ang pangako ng mahal na Panginoon. Gawin mo ang sinasabi niya at sabi niya, subukin mo ko sa bagay na ito. At sabi ng Biblia, mga minamahal, at lahat ng bagay, bubuksan ng wawan sa langit, ihulog isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ano yung kasampung bahagi? 10%. Tithes. Amen. For example, mga minamahal, sa bawat pagpapala dumating sa iyo, amen, yung 10% dyan, ito yung tithes. Banal sa harapan ng mahal na Panginoon yan. Huwag na huwag mong gagalawin. Amen. Pero tandaan niyo mga minamahal, mayroon tinatawag na handog na sinasabi na basa natin, talatang 8-9 ng Malakias 3. Amen? So magkasama yon, ikasampung bahagi at handog. Amen? Sabi ng mga pastor, para maging katanggap-tanggap yung handog mo, tapatan mo ang iyong tithes. So 10% yung ating tithes, another 10% sa ating handog. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag binibigay mo yung mga minamahal, okay, within the standard ay binibigay mo. Amen? But there are people, may mga Kristiyano na grabing nagmagmahal sa ating mahal na Panginoon. Hindi pumapayag na gano'n lang, grabe, I want to show my love for God. Amen? Sa ginagawa nila, dinadagdagan nila yung kanilang handog. Ginagawa nilang 30%. Ginagawa nilang 40%. Hindi lang 10% ang ginagawa nila, mga minamahal. So kapag you decided na yung handog mo gawin mong 40%, so 40 plus 10, that is 50%, ipagkaloob mo yan. At yan ang sinasabi ng Biblia, the more you give, the more you will be blessed. Lahat na nagbigay na pinagpala ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi tayo kailanman pinahiya ng Diyos. Ang salita niya ay nangyayari at nangyayari from time to time sa ating pong mga buhay. Ang kailangan lang natin mga minamahal, magtiwala sa kanyang mga salita. At lahat po na nakaunawa, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating may kasampung bahagi at ang ating pong mga handog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord. Upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen.